maging responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtiun. All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! 2 minutos na nabilin antas ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagapangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules petsa 29 sa bulan sa Disyembre sa mga tig 2021.
Katapusan nga lawas ang Miyerkules para sa buong tuiga 2021. Sa buong aga mangin kaupo da si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita tubdwela sa siyate ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Sa buong maulan doon ang ato nga panahon, kaga siyempre ang katugnaw ato nalabi sining babatyagan. Kanami tulog, especially ko na nagpangurumbo at kabalasang habol. Kaya epektado kita sa shear line dari sa Maya Visayas and nagadalas ang mga isolated o kana scattered rain showers and thunderstorms. Subong nga Miyerkules sa Disyembre 29, base man dari sa ginapagwa nga weather bulletin sa nga ng State Weather Bureau o kon ang pag-asa. Kag nagapekto man ang intertropical convergence zone nga meron sa posibilidad sa pagluntad sa flash flood and then landslide sa tion nga magatupa ang madamol nga pag-ulan dari sa aton Visayas, Palawan kag Mindanao. Impunto alas 7 na yarin na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition ika-29 sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Nasa 5,000 pisong cash assistance sa bawat pamilyang nasalanta ng Bagyong Odette. Simula na hong ipapamahagi ngayong araw. Paghahatid naman ng iba pang relief supply sa Dinagat Island, pahirapan pa rin kasunod nga ng paglubog ng isang supply boat. At mamaya may update tayo sa ikalawang simultaneous mock election na isasagawa ng COMELEC sa buong bansa ngayong araw. Ang utang naman ng PhilHealth sa 7 mga ospital sa Iloilo City lumobo pa sa halos 1 bilyong pisong milyon. At sa atin pong international news, US President Joe Biden ipinagtanggol ang pag-alis ng travel restrictions sa South African countries. Ilang states naman sa Amerika malapit na sa all-time peak ng COVID-19 hospitalization level. Sa balitang palakasan ng Philippine Olympic Committee, diniklarang persona non grata si Patapa President Huico. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakatakdang bumili ang gobyerno ng 2 bagong barkong pandigma ng South Korea at sinabi nga ni Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana na nagkakahalaga ito ng 28 billion pesos na kanilang napirmahan ng kontrata sa Hyundai Heavy Industry, ang shipbuilding giant ng South Korea. Ang nasabing kumpanya rin ang nanalo ng kontrata para sa pagtatayo ng 2 pang barko ng Philippine Navy. At ayon nga sa kalihim ng nasabing proyekto ay pagbibigay sa Philippine Navy ng 2 bagong coverts na maaaring maging anti-ship, anti-submarine at anti-warfare missions. Nauna nang nakabili ang bansa ng 2 dating US Coast Guard cutters at 3 landing craft mula ho sa Asotre. Ganon din mga kabombo yung Coast Guard patrol vessel mula naman ho sa Japan para mapaigting pa yung presensya sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, ang 5,000 naman na cash assistance sa bawat pamilyang sinalanta ng Bagyong Odette sisimulan ng ipamahagi ngayong araw. May detalye pa si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dennis, matatanggap na nga simula ngayong araw ng mga pamilyang biktima ng Bagyong Odette mula sa kanilang LGUs ang tig 5,000 pisong ayuda o cash assistance mula sa pamahalaan. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na parehong sistema sa Special Amelioration Pay or Program o SAPA ang gagawin ng DILG at DSWD sa pamamahagi nito. Ibig sabihin, sa LGUs ibabagsak ang pondo at ito ang mamamahagi habang imumonitor naman ito ng DSWD at DILG. Ang mga makatanggap niya ng ayuda ay mga matutukoy ng DSWD at DILG na labis na napektuhan ng kalamidad. Minamadali na raw ng 2 ahensya ang pagtukoy
at listahan ng mga benepisyaryo. Ayon kay Nograles, hiwalay pa ito ang nasabing ayuda sa shelter assistance na ipamamahagi naman ng Department of Human Settlements and Urban Development at National Housing Authority. Babantayan daw ito ng mga polis at sundalo ang gagawing pamahagi ng ayuda para matiyaka na magiging maayos dito at organisado. Meron nang binuo na rin na grievance committee sa mga LGUs para doon magreklamo ang mga residente o mga pamilya na hindi makakatanggap ng naturang ayuda pero sila naman ay qualified. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Raymond, may tanong ko lamang, paano ba yung proseso nito? I-a-apply ba nito sila ang mismong kusang, kumbaga walk-in na mag-a-apply, may website na pupuntahan, o sila yung tukoy na direkta na lang ihahatid sa kanila? Paano yun, Bombo Raymond? Well, ang sabi ng DILG at ang Malacanang Bombo Dennis for now, dahil nga down pa yung ilang mga internet connections at mga kumbaga linya ng komunikasyon. So ang mangyayari ay localized, kumbaga manggagaling sa munisipyo, ibibigay sa mga barangay at yung mga barangay captains, barangay officials ang magbibigay na house to house o personal sa mga apektadong pamilya sa naturang 5,000 cash assistance. So parang ganon yung sistema noong una, yung sa SAP at kumbaga yung listahan ay tutukuyin ng DSWD. Meron silang mga listahan ng mga apektado at ito rin ay galing din naman sa mga barangay. So yung mga barangay kasi yung mas nakakaalam, mas nakakilala kung sino yung kanilang mga barangay na talagang naapektuhan sinalanta ng bagyong Odette. Pero most likely lalo na yung mga bahagi ng Surigao, sa Dinagat Islands, Siargao, sa bahagi ng Cebu, Bohol, yung mga talagang hardly hit ay halos lahat naman yan ay lalabas na kwalipikado sa cash assistance, Bombo Dennis. Okay, pero yun nga ang problema, Bombo Raymond. Yung iba, syempre, mahirap na matukoy. Wala na sila doon sa kanilang tahanan dahil lumikas, dahil dito nga sa pangyayari. So, paano ito? May period of time ba na i-allocate dito, Bombo Raymond? Kasi, syempre, yung iba nakitira doon sa kamag-anak nila, sa kabilang probinsya, kabilang bayan, tapos may ganitong programa. So, paano ito? May basta tukoy na sila, na qualified sila, Bombo Raymond. Pwede ba yun after bagong taon o sa mga susunod na buwan? Qualified pa rin ba sila? Talagang malaking challenge dahil nga sa problema ng isolation. Talagang yung iba ay nasa evacuation center. So madali lang yan. Kung hindi problema sa mga barangay, alam nila kung saan yung mga kabarangay nila nandun lang sa evacuation centers. Pero yung mga nakitira, tama ka dyan, sa kanilang mga kamag-anak na sa labas ng barangay, sa labas ng kanilang bayan, yun yung medyo malaking challenge. Pero wala namang ibinibigay na deadline. So regardless kung hanggang kailan ay ibibigay pa rin naman Bombo Dennis yung ayuda at maglalabas din ng mas malinaw na guidelines yung DILG para sa panuntunan at moving forward, pagka medyo maayos-ayos na yung sitwasyon, lalo na yung mga linya ng komunikasyon, mga internet connection, medyo mas mapabilis na rin eventually, Bombo Dennis. Okay. Tukoy, well, sabi nga, yung severely affected, pero to be specific, Bombo Raymond, sa cloud dyan, yung lahat ng dinaanan nitong bagyo, yung Caraga region, yung Central Visayas at Western Visayas. Tama ba, Bombo Raymond? Lahat ng mga apektadong pamilya, ang sabi ng Pangulong Duterte, 5,000 cash each family, Bombo Dennis. Yun na lang, yun siguro, yung mga hindi magiging qualified, ay yun talagang sinuwerte na kumbaga hindi nasiraan ng bahay, at talagang safe na safe nung bagyo. Pero karamihan naman, halos ng dinanaanan ng bagyong Odette ay talagang nasalanta. Talagang biktima sila lahat, Bombo Dennis. Kaya lang, di ba, extended naman yung damages hanggang sa ilang parte ng Bicol region, meron din mga naapektuhan, Bombo Raymond. So, yung severely affected, yung medyo affected, pareho ba yung ipagkakalob? 5,000 rin, pareho lang, Bombo Raymond?
As we speak, ang pagbabatay natin muna, Bombo Dennis, ay yung pahayag ng Pangulo na 5,000 cash assistance sa lahat ng pamilyang apektado. So, ang priority, yung bahagi ng Mimaropa, lalo sa Palawan, sa Caraga region, at sa Western Visayas, at sa Cebu, Bohol, yun, yung mga talagang tinamaan kasi na matindi. Siguro kung merong iba sa labas ng mga turang mga lalawigan o mga rehiyon ay to follow na. Unahin lang muna, lalo yung talagang flattened, yung talagang winasak, lalo na sa bahagi ng Siargao, Dinagat Islands, Cebu, Bohol. Mga yan, yung mga talagang, at Palawan, syempre, yung Palawan, sa Puerto Princesa. So yan, yung mga areas talaga na priority for now, Bombo Dennis. Sige. One just last point, si Pangulong Duterte, saan ba ngayon ang aktibidad niya? Meron ba siyang mga, patapos na naman yung taon na Bombo Raymond para sa mga direktiba sa papasok na 2022. Siyempre, iba na yung mga klasifikasyon ng mga alerto. So ano yan, talagang magkakaroon ng malaking changes sa Bombo Raymond o assist lang yung mga sistema natin? Well, sa ngayon ay assist lang muna siguro yan, Bombo Dennis, dahil magkakaroon pa naman ng evaluation at tingnan natin yung panig ng Department of Health. Pero ang Pangulo Duterte ay bukas ay mayroon siyang aktibidad kaugnay sa paggunita ng Rizal Day, December 30. So yan yung inaasahan lang natin na kanyang aktibidad. Unless na bago nga, sabi niya, babalik siya sa mga lugar na nasalanta ng bagyong kalamidad, Bombo Dennis. So abangan natin yung magiging pang mga aktibidad ni Pangulo Duterte ngayong linggo hanggang sa weekend sa pagsalubong din ng bagong taon, Bombo Dennis. Okay, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Talaga iba na ho yung panahon po ngayon mga kabombo. Talagang mainit yung panahon tapos bigla-bigla uulan, ano ho. Yan ho yung nagiging problema natin pagka inabot ho tayo ng ulan, hindi natin alam. Baka bigla tayong magkalagnat. Ngayon pagkalagnat, medyo seryosong bagay na ho itong binibigyan pansin. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa ho ito sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults at meron din namang syrup for kids. Meron din ho itong 40 variant mula ho rito sa amin o kahit nasaan lugar pa ho kayo. At magandang balita talaga itong hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa karagdagan nating mga balita, tinupad naman ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang kanyang pangako sa mga nasalanta ng Super Typhoon Odette na siya ay babalik para makatulong sa kanilang muling pagbangon. Kahapon, ika-28 ng Disyembre ay nagtungo ang Vice Presidente sa Bohol at Dinagat Islands na pinadapa ng napakalakas na ulan at hangin na dala ni Odette. Muling nag-ikot si Robredo at kinamusta ang mga nasalanta at nakipagpulong din sa mga lokal na leader para sa kanilang rehabilitation efforts. Mga kabombo, tumungo naman tayo sa mga sitwasyon. Alamin natin itong mga ginagawa pang mga relief operations dahil nga dito sa nangyari kahapon na hinggil dun sa supply boat ay alamin naman natin ang paghatid ngayon ng mga relief supply pa at may detalye pa dyan ang Bombo Radyo Butuan. Magpapatuloy pa rin ang pamimigay ng mga relief goods ng mga youth volunteers nitong lungsod ng Butuan para sa mga sinalanta ng bagyong Odette kahit na tumaob kahapon ang motorbangka na kinargahan ng relief goods para sana sa mga apektado ng bagyong Odette sa Dinagat Islands. Inisyatiba ng mga pribadong individual at iba pang mga youth volunteers sa paghahatid sana ng nasabing relief goods sa isla na pinangungunahan ni Sangguniang Kabataan Butuan City Federation President Zephany Panpan Nietes. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, inihayag ni Nietes na base na sa kanyang pakikipag-ugnayan sa grupo, nalaman niya na habang naglalayag ang nasabing sasakyang pandagat ay biglang sumaba yung panahon at lumakas ang ihip ng hangin at hinampas sila ng naglalakihang alon sanhi ng pagtaob ng bangka.
Ligtas naman ang lahat ng mga sakay nito at dumating ang tauhan ng Philippine Coast Guard Surigao del Norte, ngunit nabasa ang 50% ng nasabing relief goods. Sakay ng tumaob na bangka ang 250 na mga relief packs, pati na solar-powered lights at tubig para sana sa Libo sa Dinagat Island Province. Dahil sa pangyayari, ibinigay na lamang nila ang natirang relief goods sa mga komunidad sa Punta Bilar na sakop pa rin ng probinsya ng Dinagat. Ating pakinggan si Butuan City SK Federation President Pan Panietes. Because of that weather talaga po, sir, it was sudden na bumigla lang daw umulan according to the team. And I think because of the strong waves and winds, na may hole po na namuo ang bangka na yon. That's why tumaob po ang boat na sinasakyan ng mga food packs. I think there are 250 food packs together with light and water for a community to be given directly to the community in Dinagat. Nananawagan din dito sa mga nakikinig at ating mga televiewers na suportahan ang kanilang hakbang o kaya direkta mismong puntahan ang mga apektadong mga lugar. Nagpasalamat din si Nietes sa Bombo Radio na siyang tumulong sa kanya sa pag-facilitate sa tawag sa Philippine Coast Guard Surigao del Norte, kung kaya't nailigtas ang sakay ng mga bangka, pati na rin ang iba pang mga relief goods. Muli nating pakinggan si Pan Panietes. So again, maraming salamat din sa Bombo Radio Butuan. They helped me in contacting our Coast Guard. So I'm very thankful and appreciative of the efforts of Bombo Radio Butuan. Maraming salamat po. Sa naging aksyon naman ng Department of Health Caraga, ina-account ngayon ng DOH Caraga ang mga nasirang mga COVID-19 vaccines dahil sa pagsalanta ng bagyong Odette sa Caraga Region. Inihayag ni DOH Caraga Regional Director Cesar Cason na dahil sa pagkawala ng power supply sa Siargao at Surigao City sa lalawigan ng Surigao del Norte at sa Dinagat Island, hindi na rin nailagay sa tamang temperatura ang nasabing mga bakuna, sanhi ng pagkasira ng mga ito. Kasama dito ang Sinovac, Pfizer, Moderna, AstraZeneca vaccine. May ilan umanong naisalba maliban na lamang na nung hindi pa maitawid sa mainland Surigao bago na nalasa ang bagyong Odette noong Disyembre 16. Sa ngayon naman, Bombo Dennis, Bombo Dennis. Oo, napapansin ko mukhang umuulan na naman dyan sa inyong lugar. So, ito ba matagal na pagbuhos ng ulan o ngayon lamang, Bombo Kevin? Kasi ang concern natin yung kalagayan ng mga evacuees natin at nung iba pa na nagpupumilit manatili doon sa mga lugar na nasira nilang bahay, Bombo Kevin. Mula pa nga kahapon, walang tigil yung pag-ulan na naranasan dito sa Caraga Region. Yung NDRRMC nga ay nag-message na nasa orange rainfall warning kami dito sa Caraga Region, kung saan malakas-lakas talaga yung mga pag-ulan na aming nararanasan, kung kaya't may threat ng mga pagbaha. So naka-alerto sa posibleng mga evacuation. Kagabi nga sa Magdamag, may nangyaring landslide sa may barangay, sa may Sison, Barangay Mabuhay Sison, Surigao del Norte, kung saan dumaraan yung mga sasakyan na nagkakarga rin ng mga relief goods na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin madaanan yung Sison, Surigao del Norte dahil na rin sa landslide. Yung mga relief goods, yung mga sasakyang nagkakarga ng relief goods naka-steady pa rin. Nag-aantay yung tigabaga residenteng apektado ng bagyong Odette. Kung kaya't paspasa naman ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa pagtanggal yung nag-landslide na lupa sa daanan patungong Surigao City at patungo na rin sa Dinagat Island. Bombo Dennis.
Okay, si Bombo Everly may tanong din, Bombo Kevin. Bombo Ever? Yes, Bombo Kevin, ano ngayon yung abiso ngayon ng mga otoridad dyan? Kasunod nga nitong pagtaob nitong bangka para naman sa mga nais na tumawid sa mga o pumalaot sa mga karagatan para magatid ng mga donasyon. Ano bang mas maganda ngayon na mode of transportation? May mga madadaanan na ba dyan na mga kakalsadahan para doon na lamang dumaan yung mga maghatid ng donasyon dyan sa mga sinalanta ng bagyo, Bombo Kevin? So ang abiso nila ay dapat talaga na magkipag-coordinate sila sa Philippine Coast Guard kung sila ay pupunta ng Dinagat Island. Kasi yung Dinagat Island, ang means ng transportation dyan, ito lang mga bangka o kaya yung sa airlift. Pati na rin yung sa Siargao. At yung iba pa ring mga barangay sa Surigao City, may mga island barangay yan. So, kailangan well-coordinated sa Philippine Coast Guard sa posible na monitoring sa naglalakihang alon o kaya sama ng panahon para iwas naman sa disgrasya yung ating mga kababayan na gustong tumulong sa mga naapektuhan ng Bagyong Odette. Yes, Bombo Kevin, nabanggit mo din kanina na marami yung mga vaccines ngayon dyan ang ina-assess kung naapektado dahil na dito sa Bagyong Odette. Nasa ilan or magkano yung halaga ng mga nasira at affected din ba yung vaccination ngayon dyan, Bombo Kevin? Roger, sinasabi nga may setback talaga ito sa magiging epekto ng vaccination. Yun yung sinasabi ng Regional Director ng Department of Health Caraga in person of Dr. Cesar Cason. Patuloy naman din yung vaccination nila. Yung mga nasira talaga ina-assess pa hanggang sa ngayon. Kasi yung ibang mga lugar, even yung mga napaglagyan nito mga yung storage ng mga vaccine nasira din, naapektuhan nitong pagdaan ng Bagyong Odette, Bombo Ever. Ay sige, Bombo Kevin, mag-ingat kayo dyan, lalo tuloy-tuloy na naman at may flood alert na naman pala dyan sa inyong lugar. Maraming salamat at hingi pa kami ng mga update mamaya kung may mga development. Bombo Kevin. Mula dito sa impilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linaak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mula ho dito sa Metro Manila ay dadako tayo doon naman sa bahagi ng doon sa Estados Unidos, makikikumusta ho tayo. Ito pala mga kabombo, para lang sa kabatiran ng ating mga kababayan, tumitindi na naman ho yung lamig doon sa Estados Unidos. Alamin ho natin yan sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent Bombo Rupino Pinoy Gonzales. Magandang umaga sa mga update dyan. Hingi kami ng mga impormasyon. Unang-una, anong oras na ba dyan at kumusta ang inyong temperatura sa inyong lugar? Good morning, Bombo Dennis, Bombo Ever. It is 5:21 p.m. ng hapon ngayon dito. At malamig na malamig yan. Northern California, 100 inches na snow ang nagdump sa isang very powerful na winter snow sa ngayon holiday. Stranded, mga sasakyan, stranded ang mga sumasakay ng aeroplano, hindi makadaan. Close ang mga highway, patay ang elektrisidad, brown out, black out, malamig, gutom, yun lang ang tubig, init nila. Bombo Dennis, grabe ngayon dito, mabibreak ang record na 183 inches. Na inches, hindi feet, inches. Diyan yan sa mga tao dito, mga 14 feet ang taas niya, mabibreak siguro, baka mamayang gabi, makaabot ito ng 200 inches, mga 16.5 feet, kasi nag-dump 8 feet kagabi lang, grabe ang snow, at saka ulan dito sa Sierra Mountains ng Northern California. Bobo Dennis. Ano yung sinasabi ng mga eksperto na cause nitong ganito na namang development? Talagang doon na tayo sa level ng severe, at pagka lumalamig, sobrang lamig. Pagka mainit naman, napakainit. Ano daw yung sinasabi ng mga eksperto dyan sa Amerika na sanhin itong mga ganitong occurrence? Ang nangyayari talaga ito pag Disyembre.
sa mga high elevated na mga areas like Northern California, Oregon, no, doon ngayon sa Wisconsin, Illinois, no, doon sa Chicago area, lamig-lamig ngayon doon na Bobo Dennis, no. Ang December ngayon, nagsa-start na ang winter, no, wala pa, may January pa, may February pa. So expect natin, Bobo Dennis, no, na baka lalamig pa ito ang winter na ito na mangyayari dito sa Amerika. Hindi lang ma-expect kasi normal lang naman dito. Last year na Bobo Dennis, yung Texas na hindi nagsusnow. Nag-snow ng isang week. No? So parang sasabihin nila, parang phenomenon ang nangyari. Hindi mo talaga malaman. No, ang tiyempo ngayon o ang weather ngayon parang unpredictable. No, so hindi nila alam kung anong cost nito. Bobo Dennis. So far, yung area dyan sa Estados Unidos, ilang estado ang naapektuhan kapag ka mga ganitong panahon at yung talagang severe na lamig na nararanasan dyan sa inyong kinalalagyan. Lalo na marami tayong mga kababayan na nakakalat din sa Amerika sa ganitong panahon. Sa ngayon, madaming Pilipino nandito sa Northern California. No, alam mo naman ang California, especially dito sa San Francisco area, sobra 1 milyon ang Pilipino. No, so ang lamig-lamig ngayon. No, especially sa Tahoe area, kung saan ang Tahoe Lake, madaming Pilipino diyan. Pagpunta mo ng Reno na dito Nevada, ang daming Pilipino nagtatrabaho sa mga casino, Bobo Dennis. So affected ang travel. Hindi makalabas. Paano ka makalabas? Mag 8 feet ang snow. Oh my. Hindi makadaan yung basi mag-4x4 ka dyan. Magtago ka na lang sa bahay mo. Hindi ka na lalabas. At least nakastock pa sa Pilipino, nakastock ng pagkain yan. May mga fireplace yan. Ready ang mga Pilipino. Bobo Dennis. Alam ho namin, Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales, na kayo talagang matagal na pabalik-balik kayo dyan sa Amerika. Usually, pagka mga ganitong pagkakataon, pagka mga ganitong taglamig na talagang, sabi nyo nga, ilang pulgada na yung taas ng yelo, hanggang kailan naman tumatagal yan? Hanggang kailan titiisin ng mga hindi masyadong sanay sa ganyang klima? Yung ginagawa dito sa Amerika, Bobo Dennis, no, pag mag-stop yung snow, no, ang ginagawa itong mga snow machine, itong mga naglalagay ng asin, no, doon sa highway muna yung binibigyan, lagyan ng asin yan. Natutunaw yung snow sa asin, Bobo Dennis. No, so ayan ang nangyayari dito. So expect ito por sa ngayon, walang asin muna na ilalagay, Bobo Dennis, kasi wala pa, hindi pa nag-stop ang snow. Continuous ang snow. Baka mag-reach ito ng 16 feet, hindi 16 inches, 16 feet. Kasi kagabi lang, 8 feet na ang nagtao dito, nag-additional. Mga Pilipino dito, nag-order pa ng mga solar. Solar galing Pilipinas. Kita yung mga solar light na binibenta internet ng Pilipinas. Diyan pa in-order. Yung mga light, mahirap pa. Hirap maghanap dito ng mga solar light Bobo Dennis. So dyan pa sa Pilipinas nag-order ang mga Pilipino pinapadala ng mga kamag-anak papunta ng Amerika para maging ready ang lahat. Bobo Dennis. Ay sige. Naku, talagang nakakabahala yan. Buti na lamang, hindi naman nangyayari yan dito sa aming bansa. Pero dito kasi pagka panahon ng amihan, at pumapalo na ng mas mababa sa 18 degrees Celsius, talagang ramdam na namin, hinahihirapan na kami. Pero dyan pala, ay sa ngayong araw, ilan yung temperature, ilan yung measurement uli para sa kabatiro ng ating mga taga-subaybay? Ang lamig dito, Bobo Dennis, siguro dyan lang siguro magsabi ka na 0 degrees centigrade, no? Fahrenheit pala. Magsasabi tayo niya na dyan na yan sa dito, dyan na yan sa mga centigrade, siguro mag-0 degrees centigrade siguro kasi ang snow. Grabe, Bobo Dennis, ang lamig-lamig. Iba dyan, sub-zero, below zero ang lamig. Otherwise, mag-accumulate ang mga snow na ito. Pag mainit-init lang, matutunaw yung snow, ang bilis-bilis. Sa ganito ka-thick, very thick ang snow na 8 feet, ibig sabihin, ang lamig-lamig. Below zero. Ang pinakamalamig natin na area sa Pilipinas is Baguio. That is 15 degrees centigrade. Pag nag-zero o
o below 0 o sabihin natin negative 5 o negative 10, frozen talaga ang buong area. Bombo Dennis. Sa monitoring namin na parang pumapalo ng 6 degrees Celsius yung temperatura doon sa Atok, doon sa iyan yung pinaka natukoy ng Pag-asa na pinakamalamig, pero wala pa rin palang Panama doon sa ito malawak na area yung talagang napakaginaw, napakalamig na temperatura ang ating nararanasan ng mga kababayan natin diyan. Sige, at maraming salamat sa mga update, Bombo International News Correspondent Rufino Pinoy Gonzales, direktamente mula dyan sa Estados Unidos. Mula sa Amerika, ito si Bombo News Correspondent Rufino Legarda Gonzales. Nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga balita, nagpositibo sa COVID-19 ang asawa ng babaeng ika-4 na dinapuan ng Omicron coronavirus variant. Sinabi ng Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na agad silang nagsagawa ng tracing sa mga nakasalamuhan ng Omicron positive at lumabas nga na nagpositibo ito sa COVID-19. Dahil dito ay agad na ito nga naka-isolate sa quarantine facility ng Pilipinas. Gumawa na rin sila ng samples at isinailalim ito sa genome sequencing para malaman kung ito ay Omicron variant. Magugunita nga isang 38 anyos na babae ang ika-4 na kaso ng Omicron variant na galing sa Amerika at dumating sa bansa noong Disyembre 10. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga Kastar Nation, mas maganda ang ipinapakitang figure umano ng mga lumalabas na nagpupositibo sa COVID-19 kumpara sa mga nakalipas na buwan. 421 ang naitalang panibagong kaso ng COVID-19, ngunit hindi umano nagkukumpiyansa ang Department of Health. Pero ang magandang balita, ito'y mas mababa doon sa 500 na threshold na kanilang ginagawa doon sa monitoring. Ang active cases ngayon, mga kabombo, ay 9,750, habang yung infected ng COVID-19 sa buong bansa ay 2,839,111. Ang mga panibagong naitalang gumaling ay 248. Kaya meron na tayo dito sa bansa na 2.7 million mahigit na mga nakarecover matapos ang gamutan at quarantine procedure. Yung number of deaths, ito magandang balita kahit papaano. Dalawa lamang yung nadagdag sa mga binawian ng buhay. Kaya meron na tayong 51,213 na mga nasawi dahil sa COVID-19. Ang magandang balita dyan ay mababa kumpara sa mga nakalipas na buwan na nai-record na napakarami naitatalang patay. Pero ngayon, dalawa lamang yung nai-record ng Health Department. Samantala, sa buong mundo ay mataas pa rin mga kabombo yung bumubuhos na bilang ng mga nagpupositibo sa COVID-19. Nanggagaling ito dyan sa Europa at Estados Unidos dahil ang monitoring naman ng World Health Organization ay nakapagtala na ng 283 million mahigit na mga infected ng COVID-19. Yung mga mild conditions ay nasa 25.7 million, habang yung severe o critical condition 88,000 mahigit. At yung total fatalities ay 5.4 million mahigit ang na-monitor ng WHO. Pero magandang balita, yung mga gumaling, mga kabombo, ay 251.7 million ang kanilang nairehistro sa data system ng World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID ay nangunguna ang Estados Unidos na may 54 million mahigit. At yung new cases sa kanila, nasa 249,858 at sinasabi na yung ilan sa mga ito, marami sa mga ito ay related o infected ng Omicron variant. Yung new number of deaths sa Amerika ay 1,371. Kaya yung total number of deaths doon sa kanila ay 841,000 mahigit. Habang yung recovered patients ay 41.2 million ang nai-record ng Health Department doon sa Estados Unidos. Sa iba pang mga balita, nasa 3 lugar naman sa Maynila ang inilagay sa granular lockdown. Mahigit 40 pamilya ang nawala ng tirahan naman dahil sa sunog doon sa Quezon City. May detalye si Bombo Jovino Galang.
Inilagay sa granular lockdown ang 3 lugar sa lungsod ng Maynila dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon sa Manila Police District na 3 kabahayan ang kasalukuyang naka-lockdown. Base kasi sa datos ng Maynila na ang Tondo ang may pinakamataas na kaso ng COVID-19 na sinundan ng San Andres, Pandacan at Sampaloc. Sa pinakahuling bilang ng lungsod ng Maynila, mayroong 120 na bagong kaso ng COVID-19 habang 90,729 ang gumaling na at mayroong 1,768 ang nasawi. Aabot sa kabuang 92,617 ang COVID-19 cases ang naitala sa nasabing lungsod. Samantala, nawala na ng tirahan ang mahigit na 40 pamilya sa Pasong Tamo, Quezon City matapos ang naganap na malaking sunog sa residential area. Kaninang madaling araw, umabot pa sa ikalawang alarma ang nasabing sunog kung saan nahirapan ang mga bumbero na pulahin ang apoy dahil sa masikip na daanan sa lugar. Mahigit 2 oras bago tuluyang maapula ng Bureau of Fire Protection ang nasabing sunog. Inalampang mabuti ng BFP ang naging sanhi ng apoy. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! 34 na minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Pinayagan na muli ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang operasyon ng open pit mining sa Administrative Order 40 ng DENR na ipinalabas ni Secretary Roy Cimatu na kanyang pinapawalang bisa ang naunang kautusan na nagbabawal ng pagmimina ng copper, gold, silver at mga complex ores dito sa ating bansa. Paliwanag pa ng kalihim na ang nasabing hakbang ay makakatulong sa ekonomiya. Dagdag pa nito na isinasagawa sa buong mundo ang open pit mining kaya ito ay legal. May mga makabagong pamamaraan naman anya ngayon ay pinapatupad para maiwasan ang negatibong impact ng nasabing open pit mining. Tinitiyak din ito na may mga batas na ipinapatupad para hindi maabuso ang nasabing uri ng pagmimina. Samantala, sira-sira namang mga paaralan at iba pang mga kagamitan ang iniwang pinsala ng Bagyong Odette. Mamaya alamin natin kabong detalye sa mga dagdag na balita. Kuha muna tayo, Bombo Ever, ng update kaugnay doon sa isa sa gawang mock elections. O papaano kaya ito? May mga adjustment na ba silang ipinatupad? Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Gerald ulit. Bombo Gerald, let's come in. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin 35 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. At kuha muna tayo ng update direktamente na dyan sa COMELEC. Si Director James Jimenez ng Information Department Division ng Commission on Elections. Si Director James, good morning po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Ever Lerico. Magandang umaga, Director James. Magandang umaga, Director Sir Denny. Good morning. Opo, magkakaroon po ng mock elections. Ano ho yung mga adjustment na ipatupad mula doon sa initial na mock election na isinagawa para asahan po ng public dito sa aktibidad ngayong araw ng poll body? Ang kamahalaga dito nag-settle na tayo sa senaryo na check muna natin siguro yung communication line ni Sir James sapagkat importante ho yung kanyang sinasabi. Yun nga lang, mukhang malabo yung signal. Ito ho mga kabombo, mock election, parang practice ito. Sabi nga niyan, practice makes perfect. Para ho sa araw ng eleksyon, smooth sailing na tayo, no? Yan ho yung mga hakbang na ginagawa. Kunin natin muli yung linya ni COMELEC spokesman James Jimenez. Director James, please come back. Good morning, Dennis. Oo, malinaw na ho. Tinatanong ho namin kanina, Sir James, yung mga adjustment, may mga natuklasan ba kayong kailangang i-improve at yun yung aasahan ngayong araw, Sir James? Well, definitely, no? Nakikita natin na yung procedure na mga ginagawa natin ay ini-improve natin every time we do this. At ngayon, ang ginagawa natin ay nakahiwalay ang voting sa casting. No? Yung voting, ito yung pag-fill up ng balot. Yung casting, yan yung
pagpapasok ng balota sa mismong BCM. Dito para sa exercise to, hiwalayin natin 'yan, no? Titingnan natin kung mas efficient nga 'yan. And so far mukhang maganda naman, ano? Naiiwasan yung pagkumpol-kumpol ng mga botante doon sa makina. Ang nangyayari ngayon ay nakapila sila. Pagkatapos nila mag-fill up ng balota nila, pipila sila ulit para doon sa makina naman. Ano ho yung mga location na pagdarausan ho nito, Sir James? Dahil siyempre, importante, makaparticipate din yung ating pong mga kababayan at makita yung mga improvement at yung iba pang mga kinakailangang gawin, Sir James. Dito po sa NCR, nasa Taguig po tayo at sa Pasay, no? Taguig at sa Pasay West. And then sa Pateros, meron din tayo. Tapos meron din tayong locations in other parts of the country. Sa Leyte, halimbawa, sa Barm, meron din tayo niyan. So, marami po, 34 precincts po ang nag-ooperate na yan. So, ang target ho natin ay, kumbaga, matapos ho ito sa habang gaano ho, Sir James, para yung magiging kabuuan ng proseso. Ano ho ito? Kumbaga, umpisa hanggang dulo yung papraktisin ng atin ho mga participants dito sa mock election, sir? Po, end to. Kaya nga dito, katunayan, tapos itong botohan dito, nakaroon tayo ng canvassing. Diyan naman sa may Cuneta Dome. So end-to-end po talaga siya. Sa ibang bahagi ng Pilipinas, mas mabilis ng konti matatapos yung exercise natin hanggang 12 noon lang. Pero dito sa Pasay, kung saan ito talaga yung pinaka-control, in-expect natin na tatagal hanggang alas 5. Pagkatapos niyan, didiretso na tayo doon sa canvassing center. Katulad sabi ko sa Connect Room para makita naman natin yung dating ng ating electronically transmitted returns. Okay. Nakita ho namin nitong nakalipas na araw yung napakahabang klase ho ng balota na nakalista ho doon yung mga pangalan ng mga kandidato at yung mga party list pati na rin ano ho. Eto ho ba? Yung haba ho ba na yun? Yung gagamitin o yung standard na ginagamit natin doon sa mga mock elections sa mga nakalipas ho na pagkakataon? Ang darating po na balota natin ay halos ganitong size na rin, no? Siguro magbabago ng 1-2 pulgada pero ang average length niya is around 30 inches talaga. Dahil napakarami po ng ating mga party list na lumalahok. Sir James, pagaganahin na rin ba yung mga server na padadalhan itong mga impormasyon na ito at magkakaroon din ba ng katulad ng actual na eleksyon na may mirror server, Sir James? Well, ngayon ginagawa na ngayon, i-activate na ngayon yung mga server para sa transmission. Pero hindi pa ngayong i-activate yan sa simula ng canvassing natin. So mamayang hapon pa. But yes, we will run them today para makita natin yung epekto ng transmission at kung gaano ka-effective yung pagtatransmit natin ng result. I see. Okay. So, finally, siguro imbitahan po natin yung ating mga kababayan para matutukan din itong mga development na ito para hindi sila masurpresa sa mismong araw ho ng eleksyon. Go ahead po. Nasa inyo po ang pagkakataon, Sir James. Salamat, Dennis. Inimbitahan ko ang mga tagapakinig nyo sa programa, no? Na punta po kayo sa Facebook page ng COMELEC, COMELEC PH sa Facebook po, facebook.com/COMELECPH, at makikita nyo yung live stream or yung live na pagbo-broadcast ng mga kaganapan dito sa ating mock elections, no? Para makita ninyo kung ano ang prosesong sinusunod at ano yung ma-expect ninyo sa araw ng halalan. So, manood po tayo para maging aware tayo. Okay, sige. At kami ho'y tututok din dyan para sa mga update. Maraming salamat, Director James Jimenez. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Commission on Elections, si Director James Jimenez ng Information and Education Division dyan ho sa Polbadi, para ho dito sa isasagawang mock elections. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Ang Armed Forces of the Philippines, pati na particular ho itong kanilang Chief of Staff, ay nakuha na raw yung kanyang 4-star insignia at may mga adjustment din ho dyan sa AFP. Alamin ho natin yan, mga kabombo. At yung kasunduan doon sa pagbili ng barko, may mga follow-up pa ho tayo. Mga kabombo, kuha tayo ng update mula kay Bombo Annalise Soberano.
Nilagdaanan ni Defense Secretary Delphine Lorenzana kahapon ang kasunduan para sa pagbili ng 2 brand new corvette ships ng Philippine Navy sa South Korea. Sinaksihan ito ni AFP Chief of Staff General Andres Centino, Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Adelius Bordado at ilan pang AFP officers. Nagkakahalaga ang 2 warship ng 28 billion pesos kung saan mayroon itong anti-ship, anti-submarine at anti-warfare capabilities. Bibilhin ang mga barko sa Hyundai Heavy Industries o HHI na gumawa rin sa 2 frigate ng Navy, ang BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna. Ayon sa kalihim, dahil iisa lamang ang manufacturer ng barko, inaasahan na mapapadali din ang maintenance at repairs ng mga asset ng Philippine Navy. Magiging karagdagan din ito sa kauna-unahang corvette ship ng Navy, ang BRP Conrado Yap, na mula rin sa South Korea. Samantala, isa ng 4-star general si AFP Chief of Staff General Andres Centino. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang nagkabit sa balikat ni Centino ang kanyang ika-4 na estrella sa isang seremonya sa Malacanang. Itinalaga ni Pangulong Duterte si Centino bilang ika-57 Chief of Staff kapalit na nagretirong si General Jose Faustino. Si Centino ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of Maringal of 1988 at magre-retiro sa serbisyo sa February 2023. Maliban dito, natanggap na rin ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Romeo Bronner ang kanilang 3-star general kasama si Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Colonel Anthony Canlas Sr. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa oras na 44 na minuto na ho, makalipas ang ika-7 ng umaga, kuha na tayo ng update mga kabombo. Kung kanina ay nakausap natin yung opisyal ng Commission on Elections, si Director James Jimenez, alamin naman natin mga kabombo yung mismong venue, yung pagdarausan ho nitong mock elections. Alamin ho natin yung mga dating ng mga tao at yung mga preparasyon na rin. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly. Nandito ka tayo sa Padre Zamora Elementary School dito sa Pasay City. Ito yung isa sa mga venue na pagdarausan ng mock elections ngayong araw. So kanina ay natapos na itong mag-asawang sina Francisco at Elvira Aquilio, parehong 65 years old, na nauna dito para dito sa mock elections. At inuuna nila dito, Bombo Dennis, Bombo Everly, yung mga senior citizens na dadalo dito sa mock elections. At ayon dito sa mag-asawa, wala naman silang nakitang problema dito sa proseso ng pagboto bilang preparasyon, paghahanda sa susunod na eleksyon sa 2022. So yung unang hakbang ay papasok sila dito at i-check yung kanilang temperatura. Kapag meron silang sintomas ng COVID-19 ay agad isi-separate. Kapag wala naman ay didiretso na sila doon sa polling precinct at bibigyan sila ng balota. Pagkatapos silang bigyan ng balota ay syempre pipiliin nila dyan yung mga kandidato nila. Yung sinasabi dito ng COMELEC, pumili lang ng mga tamang bilang. Yung presidente, dapat isa lang yung boto. Vice President, isa lang. Senators, dapat ay 12 lamang at ganun na rin dito sa mga lokal na mga kandidato. Yung sa party list, isa rin lang dapat yung kanilang iboboto nang sa gayon ay hindi masayang yung kanilang boto dito pa rin sa halalan. So, successful naman yung dalawa kanina at sinabi nga nila na madali lang at yung proseso ay hindi naman ganun kadagal. Nagtagal lamang ng mga 5 to 10 minutes yung kanilang pagboto dahil kailangan na pa nilang magtambar pagkatapos nga ng pagboto naman. At nilinaw ng COMELEC na itong isa sa gawang mock elections, Bombo Dennis, hindi kailangan ng yung aktual na bilang dito. Kung baga, doon sa final sa elections, mga 600 to 800 or 900 na botante sa isang presinto. Ngayon dito, kahit 20 lang,
ang boboto dito sa mock elections. Okay lang yan dahil yung kanilang itetest ngayon, yung transmission ng mga boto dito sa isasagawang mock elections doon sa server naman ng COMELEC. So far ay okay pa naman yung sitwasyon at yung mga makina na ginagamit ngayon ng Commission on Elections dito sa Padre Sabora dito sa Pasay City, Bombo Dennis. Okay. Sino yung pumili nitong mga participants nito, Bombo Gerald? Kasi sabi mo kanina, may mga senior citizen pala nakabahagi dito sa proseso na ito. Sino yung mga pumili niyan? Yung mismong mga nangangasiwa dyan sa venue o ang COMELEC na mismo? Wala, Bombo Dennis. Walk-in lang tong mga to. Yung may mga gustong makibahagi dito sa mock elections ay pwede silang pumunta dito, Bombo Dennis. Walang namili sa kanila at walang namilit. Hindi sila pinilit na pumunta dito, Bombo Dennis. Actually, doon sa loob kanina, Bombo Dennis, yung nakita ko nasa 10 hanggang 15 lang yung mga nakikiparticipate pa. Nag-start ng alas 7 pero dakong 7:30 na kaninang natapos yung dalawa dahil yun nga ang problema, yung mga participants dito ay hindi dumating ng alas 7, Bombo Dennis. Kaya yung dalawa kanina 7:30 sila natapos pero mga 7:20 or 25 kaninang nagsimula sila dito sa proseso ng mock elections na yan din yung proseso sa darating na halalan, Bombo Dennis. Okay. Well, sa Pilipinas kasi, sabi nga niyan, last minute talaga kadalasan na Bombo Gerald. So hanggang anong oras ito para makahabol yung mga kababayan natin, lalo't marami sa ating mga kababayan ang nakabantay din, nakaantabay din kung anong magiging takbo nito, lalo na dyan sa Pasay City. Dito sa Pasay City, 7 to 5, Bombo Dennis. So pwede pang humabol yung tricycle kanina, nagbaba siya. Kung nakikita dito sa aking likuran, yung bumaba dyan, makikiparticipate dito sa mock elections. So yung mga gustong makiparticipate dito sa Pasay City, yung malapit dito sa Padre Zamora, pwedeng pumunta dito para makibahagi dito sa isinasagawang mock elections sa Bombo Dennis. Okay, one just last point. May requirements ba? Baka hanapan sila ng vaccination card o kaya naman antigen test ba? Kailangan pa ba yan dyan, Bombo Gerald? Wala naman, Bombo Dennis, itong proseso. Pwede sila basta i-check lang muna yung temperatura at may mga nag-check dito kung may mga sintomas ng COVID-19 at isa-separate. So far, wala pa naman, Bombo Dennis, at yung pupunta dito, yung screenings lang talaga, hindi naman requirements yung antigen sa vaccination card, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iba pang balita, umaabot na sa 5 sako ng dog food ang ipapamahagi ng Philippine Coast Guard District Northern Mindanao para mapakain ng mga alagang aso sa Siargao Island. Naganap ito kasabay nga ng nagpapatuloy na disaster relief operation ng Philippine Coast Guard sa isla tungo sa rehabilitasyon ng mga apektadong pamilya. Nagpasalamat naman ang mga residente sa inisyatibong ito ng mga Philippine Coast Guard personnel, lalo na sa panahon hirap sila sa pagkain at inumin dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Matatandaan na tumambad nga sa mga rescuers ang mga patay na hayop sa ilang lugar na sinalanta ng bagyo, habang ang iba naman ay namamatay sa isolated areas dahil wala nang nagpapakain sa kanila makaraang lumikas ang kanilang mga tagapag-alaga. Nagbabala naman si Octa Research Fellow Dr. Guido David sa spike ng COVID-19 sa National Capital Region matapos na umabot sa lagpas 5%. Ang dami na naman ng mga nagpupositibo sa COVID-19 dito sa rehiyon. Posible aniya na ang pagtaas na ito ay hindi na lamang dahil sa holiday kundi posibleng bunsod na rin ng Omicron variant. Anya, ito ang unang pagkakataon na tumaas ng 5% ang positivity rate dito sa Metro Manila simula noong Oktubre 24. Nasa 2.4% na rin ang 7-day positivity rate sa rehiyon. Pagdating sa reproduction number o bilang ng mga nakakawaan ng COVID-19 base sa COVID-19 testing, nasa 1.39 points na ito.
Nangangahulugan yan na ang latest reproduction at positivity rates ng isang seryosong pagtaas ng kaso ay nangyayari ho dito sa Metro Manila. Tinatayaan niya na papalo sa 1,200 ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa pagsapit ng 29 o ngayong araw ho yan, kung saan ay 400 dito ay maaaring manggaling sa National Capital Region. Muling paalala nga ni Dr. David sa lahat na patuloy pa rin ang dobleng pag-iingat at huwag magkampante sa halip ay patuloy na sumunod doon sa minimum public health protocols. Sa kabila nito, ayon sa DOH ay nananatiling nasa minimal risk classification ang COVID-19 sa National Capital Region. Bumili naman ang gobyerno ng 15 milyong doses ng Pfizer-BioNTech vaccine na gagamitin para sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos laban sa COVID-19. Sinabi ni National Task Force Advisor Dr. Ted Herbosa na posible sa buwan ng Enero o Pebrero darating ang nasabing mga bakuna. Agad-anya nilang sisimulan ang pagpapabakuna sa mga bata ng nabanggit na edad kapag dumating na ang mga bakuna. Magugunita nga ng noong December 23 nang payagan ng Food and Drugs Administration ang paggamit ng Pfizer-BioNTech vaccine para sa mga nasabing mga edad. Bubuksan naman ang 2 ruta sa Metro Manila para ho sa public utility bus. Para ho ito sa inaasahang pagbuhos ng mga pasahero na magmumula sa mga kalapit na lugar ng rehiyon. Ay para yan sa pagdiriwang pa rin ng New Year's Day. Inanunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na bubuksan ang mga ruta sa North Luzon Expressway at yung terminal area ho doon patungo sa Araneta Bus Terminal via Mindanao Exit sa C5 at sa ruta sa LET patungong PITX via NLEX, A. Bonifacio, Taft Avenue mula ho naman sa araw ng Disyembre 29 o ngayong araw ho yan hanggang Marso 31 ng susunod na taon. Sa ilalim ng Memorandum Circular Number 2021-079, ang mga city buses ay papayagan ng makadaan sa naturang mga ruta na kailangan lamang na magpresenta ng valid Certificate of Public Convenience o application para sa extension ng validity ng kanilang expired na CPC. Para sa mga operators na nais na mag-apply para sa interim operations, kailangan lamang magsumite sa LTFRB ng letter of intent na may official receipt at certificate of registration ng mga bus. Kabilang na ho yung affiliated personal passenger insurance policy at yung katibayan ng mga bus na operational at merong CCTV camera, merong dashcam at Wi-Fi at navigation system. Required din mga kabombo yung aplikante na magsumite ng undertaking ng PUB operator o driver hinggil ho dito sa istriktong pagsunod sa service plan na ibinibigay ng LTFRB. Mahigpit naman ang paalala ng LTFRB. Ang 7 kautusan nila ho ay pinapatupad yung pagsusuot ng face mask, face shield, bawal na pag-uusap at pakikipag-usap din kahit sa telepono. Bawal din ho yung pagkain sa loob ho ng mga sasakyan. Dapat manatiling well-ventilated yung mga PUV, regular ho ng pag-disinfect. Bawal din ho yung pagsakay ng mga pasaherong may COVID-19 symptoms at yung palagi ang pag-obserba ng physical distancing. Ang mga lalabag naman ho dito sa mga guidelines ay papatawan ng sanction kagaya ng multa at revocation ng kanilang mga lisensya. Samantala, ang utang namang ng PhilHealth sa 7 mga ospital sa Iloilo City lumobo pa sa halos 1 bilyong piso. May detalye pa ang Bombo Radyo Iloilo. Lumobo pa sa 895 million pesos ang utang ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa 7 mga pribadong ospital sa Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Dr. Elmer Pedregosa, Hospital Administrator ng Iloilo Mission Hospital at Presidente ng Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter. Sinabi nito na personal na tumungo sa lungsod ang Presidente ng PhilHealth at nangako na magbayad sa pamamagitan ng Debit Credit Payment Method o DCP
DCPM. Sa pamamagitan nito, nais bayaran ng PhilHealth ang 80% ng good claims para ma-reconcile ang kanilang record at mabayaran ang natitirang 20%. Ngunit ayon kay Pedregosa, hindi sila pumayag dahil hindi naman transparent ang good claims ng PhilHealth dahil karamihan dito ay denied at unreturned sa mga ospital. Ito din ang dahilan ng private hospital sa tuluyan na pagkala sa partnership sa PhilHealth sa 2022. Ang nasabing mga ospital ay ang Metro Iloilo Hospital and Medical Center Incorporated, Iloilo Doctors Hospital, Iloilo Mission Hospital, Medicos Medical Center, Walimed Hospital Iloilo, St. Paul's Hospital of Iloilo at the Medical City of Iloilo. Although they're saying we're partners in health, we're submitting the claims to PhilHealth. You have given already the services, but you still keep on waiting on the payment. Ang mga private hospitals also have payable. Why we went up this far nga ma-disengage? If we sign for another contract for a year, meaning to say the 895 million pesos can even go more than 1 billion in 2022. We don't get any concrete statement from them. One-sided ang relation. Si Dr. Elmer Pedregosa. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Tinanggal na ni US President Joe Biden ang travel restrictions sa 8 Southern African nations, kabilang na ang South Africa kung saan nagmula ang Omicron variant. Sinabi nito na ang nasabing proklamasyon ay hindi na mahalaga para maprotektahan ang kalusugan ng marami. Napag-alaman kasi ng mga eksperto na ang mga bakunado laban sa COVID-19 ay protektado na rin laban sa Omicron variant. Kasabay din nito ay binawasan na ng US Centers for Disease Control ang isolation para sa mga taong asymptomatic ng COVID-19. Ginawa na lamang itong 5 araw mula sa dating 10 araw. Paliwanag ng CDC na karamihan sa mga transmission ay nagaganap 2 araw bago at 3 araw matapos na maramdaman ang sintomas. Inamin din ng CDC na nagkulang sila sa testing kung saan matapos nga ang isolation ng isang individual ay sasailalim na ito sa COVID-19 testing para matiyak na wala ng hawaan na magaganap. Samantala, ilang estado naman sa Amerika ang nakikitaan na nasa peak na o malapit ng pumalo ang all-time record sa COVID-19 hospitalization level. Ayon sa data mula sa US Department of Health and Human Services, 4 na US states ang naabot na ang all-time pandemic peak sa kanilang hospitalization numbers. Ngayong buwan niya ng Disyembre, kabilang na ang Michigan, Vermont, Maine at ang New Hampshire. Bagamat nakikitaan na ng pagbaba ang hospitalization sa naturang 4 na estado naman sa nakalipas na araw. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo magtapos mga kabombo sa atin hong balitaan, ang Bombo Radio Philippines ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin sa ating prayer of thanksgiving and generosity of the heart. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace.
May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, 3 araw na lamang po bago ang bagong taon. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ho ang inyong mga naging tagapaghatid balita. Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligada sa takna ang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Haray Big Time adlaw sang Miyerkules pet sa 29 na sa bulan na sang Disyembre sa buong tiga 2021. Katapusan nga adlaw sang Miyerkules sa katapusan man nga bulan sa buong year 2021. Tato na gid lamang kadlaw banwa ang nabilin kagatwiga 2022 na. Ato na welcome ang ato ng mga suking mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog ba ng Western Visayas. San ka man nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Haray Big Time. Sabong aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanan kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sabong aga. Sabog dalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa sabong man, mga balita sa batagal sa hinampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa sabong man mga tubay ko ang mangin sentro sa atong talakayan subong aga sa mga balita lokal. Anunsara sa Malacanang subong nga adlaw Disyembre 29 mabaton na sa mga LGUs ang ining ayuda igahatag taga 5,000 pesos para sa ka mga pamilya nga naapektuhan sa Typhoon Odette. Tiyadip man na iniyabanwa para sa mga nadulaan sa balay o kon na mga nagubaan sa puloyan kadungan sa ning paggalabaya sa bagyo kagay sa man sa mga hard hit areas diri sa aton sa may Pilipinas sa may Visayas is ang Southern Negros. I-check ka nato na karon na pila man ka mga reaksyon sa mga LGU sila na mga apektado gid sa ning nasambit ang bagyo nga nagalabay sa Disyembre 16 sa tubdawa Disyembre 17 sa kagahon. Dira sa maya syudad sa Sipalay ang ginakaupod nato na si Sipalay CDRRMO Assistant Salvador Mesa III. Sa iba na pang mga balita lokal, Timayo ng balita para sa mga empleyado sa gobyerno, magabato na sang taga 10,000 pesos nga cash incentive o kon service recognition incentive kay ginapirmahan na ni President Rodrigo Duterte ang ining administrative order nga nagahatag sang taga 10,000 pesos nga service incentive para sa subong nga tuiga 2021. Kalaki padra sa mga magabato na siyempre mga uniform personnel sa gobyerno ang ngayara sa may national agencies kagasabong man na Bureau of Fire Protection, na Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Corrections, sa Bureau of or kagasabong man ang Philippine Coast Guard.
Timaya pilaman na karon na diri ka sa assessment ang aton mga otoridad sa sining nga magatakop nga tuig 2021 kag ginalook forward nato na para sa tuig 2022. Ibalot na karon na sa report ni Bombo Liani Zila Minardo. Karon na sa mga balitan nasyonal, ang Department of Budget and Management ang naka-release na sa masobra 1.8 billion na pesos nga ayuda para sa mga LGUs, kagiban pa nga mga ahensya sa gobyerno bilang relief operations sa may halit ang ginabilin sa Bagyo Odette. Samtang sa dugang pa nga mga balitan nasyonal, nagadangat na sa 397 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa ning paglalabaya sa Typhoon Odette. Kati mayroon sang 19 kadugang pa nga mga nagadugang diri sa record sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pero sa piyaka sila mayroon pa sang 83 sa mga tawo nga na-report ang missing. Bagyo Odette nagabilin sang 6 billion pesos nga damage sa maya sektor sa agrikultura kag masobra naman na tunga sa milyon ka mga balay ang naguba base man na diri sa record sa Department of Agriculture. Sa iba na pa nga mga balitan nasyonal, sa piyaka sining halit ang inatugas sa kalamidad, way man na pungga na diri sa Department of Environment and Natural Resources, kaya ginalift na ang ining 4 ka tuig nga ban sa may open pit mining. Napatuman ni siya nagligada ni the late Environmental Secretary Gina Lopez sa tuig 2017. May kang tanan na sa aton ng 2022 elections sa nagapatigayon sa MACA elections ang COMELEC sa 34 ka mga barangay ilabi na dito sa mga area sa Metro Manila. So kita diri sa Maya Negros Occidental wala sa lugar nga ginapatigayon na sa MAC elections sugod na subong nga adlaw sa Miyerkules. Ang MAC election sa patigayonon halin alas 7 sa aga at tugdo karon alas 12 sa udo. Samtang ginalantaw diri sa ato ng gobyerno ang pagpatigayon sa bulanan ng National COVID-19 Vaccination Drive para nga timas madamo pagid ang mabakunahan kaya subong nga ginalantaw diri ining highly transmissible nga Omicron na variant sa coronavirus. Sa mga balita international, nag-eksperyensya sa karon sa winter storm ang pila ka mga areas dito sa may western United States of America. Kung sa diin sa may Sierra Nevada, may pila pa ka mga dalan nga sirado kaya tuman nakataas ang snow and may pila pa ka mga areas nga gin-suspend lang anay ang trabaho kaya hindi malabayan ang mga dalan. Siyempre sa ato na Christmas around the world, ato na karon nga pagabisitahan ang Germany with the Bombo correspondent Christina Weykamp. Ato na nga kamustahon ang ila sining selebrasyon kag paano sila magasugata sa bago nga tuig subong tatlo na gid lamang nga kadlaw ang nabilin kag tuig 2022 na. Kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Haray Big Time. Philippine Standard Time 12 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Nagadangatan na sa 1.8 billion pesos ang pondo nga napagwa sa Department of Budget and Management para sa mga nagkainlain nga mga ahensya sa gobyerno kag subong man sa makabanwahanan kag kasyudaran para nga gamiton sa relief efforts sa sining paggalabay sa Typhoon Odette. Sa nga nagligad nga Desyembre 16 kag Desyembre 17. Sa ginapagwa nga statement ang ginapahayag sa DBM nga nakarelease sila sa 827.18 million pesos sa mga ahensya sa gobyerno para sa replenishment sa ilang quick response fund nga pagagamiton para sa aid and rehabilitation services sa mga lugar nga apektado sa bagyo. Sa sining kantidad banwa
ang Office of the Civil Defense nakabaton sang 139.68 million pesos. Ang Department of Social Welfare and Development nakabaton naman sang 662.50 million pesos. Kaya padayon na diri ang paghatag sang ayuda para sa sining mga ahensya sang gobyerno. Ang Philippine National Police naman ang nakabaton sang 25 million pesos. 1 billion pesos naman ang ginahatag nga ayuda para sa mga LGUs ang apektado sa nasambit ang bagyo. Nagikan no sining kantidad 84.38 million ang ginhatag sa may Region 4B at 248.35 million pesos dari sa aton sa may Region 6, 202.66 million pesos sa may Region 7, 115.43 million pesos sa may Region 8, 84.37 million pesos sa may Region 10, and then 264.81 million pesos dito sa may Region 13. Kaya ang ining mga naglain-lain ng mga ahensya sa gobyerno ang nakabaton sa naglain-lain naman ng mga petsa. So, ang ining 1 billion pesos actually ginahatag ini after nga nakarelease man ang DBM sa 1 billion pesos sa Disyembre 24 sa mga LGUs nga naapektuhan sa bagyo. Di kahapon ang daan nagadangat na sa 397 ang numero sa mga nagkalamatay dari sa aton sa may Visayas and then Mindanao. Ang numero sa typhoon-related injuries nagadangat naman sa 1,147 base dari sa updated toll from National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kag 83 ang ini mga missing pagyapon na tubtob sawong base dari sa maya paginapagwa nga statement sang palasyo sang Malacañang Banwa. Mayara na sang mabaton na subong nga adlaw ang mga local government units sang ayuda. Inugahatag ni nga cash assistance para sa mga pamilya nga naapektuhan sa Typhoon Odette. Kaga sila ang magabaton as promised by President Rodrigo Duterte sa taga 5,000 pesos nga cash assistance per family. Kag ini iga-download sa mga LGU sugod sa buong Disyembre 29. Siling ni acting presidential spokesperson Carlo Nograles ang distribution sa cash assistance ang anggid man sa paagi kung paano ginadistribute ang ining cash aid sa idalom sa social amelioration program sa gobyerno. Madumduman ninyo sa nagligad nga tuig 2020 asa nga nagapatuman sa lockdown kag may mga restrictions nga ginapatuman ang aton nga national government pinaagi sa Interagency Task Force. Ang ining ayuda para sa mga survivors sa Typhoon Odette iga-download sa may LGU, iga-monitor sa DSWD kag sabong man sa Department of the Interior and Local Government. So, ang DBM nakapangita na sa source ng pondo but sila ang nagpromisa nga tisubong nga adlaw sang Miyerkules iga-download na ang ining pondo sa mga LGU. Those nga most affected, severely affected families as identified by LGUs with the help of the DILG within the day, sila ang mag-identify sining nasambit ang mga pamilya. Dawa mula na kahapos, ano? But timayo ba na gani at least bisan na paano ining dasigay na bala ang paghatag sa ayuda para sa sining mga pamilya nga naapektuhan sa Typhoon Odette. Kag syempre isa ginadira sa mga benepisyaryo kita diri sa may Southern Negros.
ang ining 5,000 pesos ganing cash assistance para sa mga typhoon affected families. Lain naman ini sa 5,000 pesos nga igahatag bilang cash shelter assistance sa idalom sa National Housing Authority. So, isa diri sa mga hardest hit gid asa nga nasambit nga bagyo is ang syudad sang Sipalay. 3 days before ang 2022, balikan nato na sila. Ahit yung mga na-record ang mga nag-suffer sa diarrhea adra sa may Southern Negros, sila binasa may syudad sang Sipalay. Kaya syempre apektado ang kalidad sang tubig. Yan sa piya kalinya Sipalay CDRRMO Assistant, Mr. Salvador Mesa III. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapad mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, sir. Aha. Kay ang mga relief goods sa tinabato naman sa tanan nga mga pamilya apektado sa bagyo adra sa may syudad sang Sipalay. Sir Mesa, good morning, sir. Aha. Okay. So, at least bisan na paano, mayadugang man ang ayuda para sa mga pamilya na napektuhan bisan ni bakal mo na isang atopokon lansang dara para nga magamit ang Manila tiyadi pamana sa sining mga affected families. Salvador Mesa III, sir, good morning. Hello, sir. May mga kasi ni tanan, ma'am. Ano to ni ma'am? Aha. Advance Happy New Year. Upod mo di sir sa piyakay niya si Bombo Erlin. Yes, Bombo Erlin. Advance Happy New Year. Mada sa inyo tanan. Aha. Sir, 3 days before ang 2022, wala na giban ka mo mga evacuees sa dira? May pa na bilin ditay Bombo Erlin atong mga most of them atong totally damaged sa niya mga houses, no? Kung daslanay stay pa sa atong location center. Okay. Mga eskwelahan ni sir or may evacuation center ganyan ka mga city? Sa aton nga gymnasium. Government. Mga pila pa diri estimate ni mo, sir? Subong siguro nasa na lang sila mga nagigad niya dito sa SWDO nga napasa di mga nasa 600. So, subong siguro nubo nagigad siguro mga lapit na lang mga 35 na. Aha. So, iti support. Support agad sir mo no ang naguba nga mga balay. So nagkalain-lain nga mga barangay man agin po yaan nila. Yes, ma'am, ang danta nga mga mga residente na totally damaged mga balay at naman sila sa ilang mga barangay sa mga barangay ulit na dito so sila na stay sa kadali. Oo. Ano ni mostly gid sir nga mga barangay ang damo gid mga evacuees? Mga barangay nga damo sa aton nga evacuees, ma'am. Ma'am, ano to, ma'am? Yes, sir. Copy ka, ma'am? Ang pinagirabi ka damo nga mga evacuees pasubong ngara sa inyong evacuation center? Yes, ma'am. Kung wala ako nga dito, nakadali ng gitna. Sige, sir. Kaya ang ining mga pamilya nagatinera pa sa mga evacuation center yes, ma'am, sa may syudad sang Sipalay. Sige, sir, if we have data. Aton nga barangay. Okay. Sige. El Montilla, ma'am. 170 families kita. Kabajangan 20 families. Rodrigo Chua Memorial Center natin is 31 families, ma'am. Aha. Mga coastal ni sir, no? Nga area. Hello? Coastal area ni sir, no? Laban. Okay. Aha. Upo na ito na sa baba si sir. Ayaw naman mabatian, ma'am. Okay na, sir. Clear na ko na sa baba. Okay. Sige. Upo na ito na si sir. Yung area, ma'am. Hindi na pa ma'am. Kung ma'am kung hindi na may area, ma'am. Yes, sir. Ang yung mga area, ma'am. Most of them, ma'am, hindi na sa ating postal. Nabad na, ma'am. Nasiban sa ating plan, ma'am. Okay. Nga nagkalaguba gid ang mga balayan nila. Aha. Sige. Nagkalaguba gid sir, no? Totally damaged gid ang kalabanan.
Ma'am, ang balay sa damage sa labanan. Aha. So, meron din sir sang ayuda ang igahatag ang gobyerno at tag 5,000 na pesos. At least, di pa manini. Ang hatag ninyo din sir sa ila, ang mga food packs, no? Wala pa so far cash assistance. Actually, ma'am, nakahatag na cash assistance sa natin nga nagbigyan. Pero ma'am, no, last week nakahatag na sila cash assistance, ma'am. Okay. Tagpila ganito, sir? Check ko lang ulit sa data naman, mama. Sige, sir. For totally damaged and partially damaged ang ilan sa mga balay sa naglain-lain man ng mga barangay dara sa may syudad sang Sipalay. Sige, gina-check ni Sir Mesa ang ining record kay tikada isa ginalauma na gidadre nga mayara sang ayuda nga mahatag ang ato ng gobyerno and subong nga aga or kahapon nagin-announce diri sang Malacañang nga mayara sang taga 5,000 na pesos. Hello, ma'am. Sige sir, may figure na. Ang aton to ma'am nga no kay kabudlay subong sa amon di subong. Kinsa lang ma'am kay tipon pa kami sa aton nga operation ma'am sa clearing ma'am kay pinaandar na sa aton nga mga things to kata mga painit na naton. So ang aton nga assistance no sa relief assistance naton sa casualty is sa mga nakasulti nila natin ma'am is 10,000 ma'am. 10,000. Kung totally damaged ni sir. Totally damaged ng mga balay, totally damaged ng mga houses is 5,000. 5,000. So di pa ba ni sir kay may ga-download ang national government nga tag 5,000 pesos sa tag sa pamilya. So good na ni subong. Ma'am. Last week actually ma'am naka-tag na relief assistance sa atong syudad sa aton nga mga casualties nga mutuang ta 10,000 kag sa aton nga relief assistance sa totally damaged nga balay ma'am amo na aton tag 5,000. Aha. Okay. Ining mga missing sir, do wala gid bati-bati sir no? Wala gid nakapadangan sa inyong information nga do may nagapanimaho abi sa ila area. Actually ma'am last mga aguna ma'am nag-stop ng aton nga search and recovery operation kay pila na kadlaw naton nga balik-balik dito sa area na kaga-upod man sa aton nga K9 sang nagigad do wala na sila sang kagula na kita sa may nakita nga cadaver. So gin-stop naton to ang aton nga search and recovery operation no kag nagpusid tanay sa aton nga clearing rehabilitation sa aton nga mga families nga nakaapektuhan. So that nga makabalik sila sa ilang pangabuhi. Okay. So ang focus sa gidadre it's either sa suba sila sir din ang dandangatan ni nila. Pero abi kay why man landslide dira sir let's say abi nga mga natabunan na sila. So ang possibility gid is magalutaw gid sila. Yes, ma'am. Ang possibility sila, kung may mga reportings na may gapanimaho, ma'am, automatic na yun. May sa kami di ka team nga na-prepare pa sa aton nga pag-recover, no? May sagit na daya ka team para sa da. Kaso lang, sa last pila na kadlaw sini, wala na ta reportings nga may panimaho pa, ma'am. Okay. So, ang tutukan ninyo, ano to sila mo, sir? May clearing pa ka mo today? Yes, ma'am. Doon na lang, ma'am, sa aton nga mga clearing kami, ma'am, sa aton nga mga barangay, kag sa mga dalanon, tadi, ma'am, sa mga kilid, ma'am, kay ang inid, ma'am, ang aton nga mga laya, nga mga sagbot, mga dahon. Amo ni sa ang makakos sa aton nga sunog kung hindi pa ni clear, ma'am, Okay. Ba si Mabuyan karon upos da di baka cause naman sa aton sa ginatawag na sunog. So mo naman na yung problema naton. So ginamatamat namon subong matamat na clearing as well as aton nga DSWD o aton nga mga katapo din ng mga responder gamatamat naman sa ila pag-rehabilitate, no? So ga-concentrate kami subong gid sa rehabilitation. Especially sir nga sa 31 ati bisan na nalabayan kita sa bagyo, maiban abi ang magapidalo po kagyapon mo.
Amo ginangaton nga likawan kasi hindi naman na iya maano tanan mo mahambalan ang tanan nga trutot lang o ano hindi na ito magpalupok so may ginaya nga mapalupok mo likawan sa gina kasi ang aton nga palibot pa hindi pa naton ma-clear mayo so may mga sabot patay may mga dahon patangalaya mo na ako sa sunog so subong di na ginamon, ginatinguan ginamon nga maklear ka na ang mga barangays kag ang mga dalanon naton nga puno sang dahon laya mga sagot kag mga kahoy mismo. Pero mga kahoy sir nga mga natumba, napangkat na ni tanan? Yes ma'am, napangkat na ni tanan ma'am. Mga dahon na lang ginang bilin. Finally, Abi sir, anong mabili nimo nga mensahe sa mga Sipalaynos? Sana taga Sipalaynon magalong kita safety permit kita magbangon kita buligay kita tanan para sa aton nga pagbangon sa tanan ug yun Sipalaynon. Okay. Mayong agada sa inyo tanan. Sige. Thank you gid sir sa time nimo diri sa Bamaraji Bacolod. Good morning. Okay, mga salamat kay Sir Salvador Mesa III, ang Sipalay City Disaster Risk Reduction and Management Office Assistant. Kaya tisubong nga mga ginatutukan na nila ang pagpangalimpyo sa mga dahon ng yara bala sa may higada sa dalan. Kaya sa pagsugatan nato na sa tuiga 2022 delikado base kon may mga makakahaboy dira sang opol sang sigarilyo o kon ang pagasindihan man ng mga palupok. So mabutang pa sa peligro kag posible nga makatuga sang sunog. That is why nga tiyamo ginatutukan na nila ang supply sang kuryente. Pila pa ka bulan na diri ang ginalantaw sang Negros Occidental Electric Cooperative nga mabalik ang supply sang kuryente. Pisar pag titapos na na-restore na ang ining mga transmission lines sa National Grid Corporation of the Philippines. Sa sininggin pahayag sang palasyo sa Malacanang at mayra sang 5,000 pesos nga cash assistance para sa mga typhoon affected families sa Banwa kay ginapahambal na ni nagligad ni President Rodrigo Duterte sa may Talk to the Nation nga mahatag or mayra sang bastante nga pondo ang aton nga gobyerno igapanghatag diri nga ayuda nga taga 5,000 pesos para sa tagsa ka mga pamilya. But this is different from the 5,000 pesos nga cash shelter assistance to be given by the National Housing Authority. Si Human Settlements and Urban Development Secretary Eduardo Del Rosario nagpahayag nga ang NHA shelter assistance ay ga-provide sa 97,500 families sa regions of 4B, sa 7, 8, 9, and 13. Kagmayara naman sang 487.5 million pesos para sa regions of 4B, 7, 8, 10, kag 13. Ay, way katadiya sa region 6 out. Kaya nga tagan lang nila dre regions 4B, 7, 8, 10, kag 13. And then may another nga 487.5 million pesos para sa regions 4B, 7, 8, 10, kag 13. Tiya mo man lang gyapon. Tiya ano niyang aton din sa may Western Visayas. Kaya kadamo man na sa mga nadulaan na sa balay labi na dira sa may Southern Negros. Kung balikan na to na Banwa, sa nagligad ang Lunes sa gabi, ginanunsar ni President Rodrigo Duterte nga mayra sang tag 5,000 pesos per family assistance kay mayra man asang makuhaan na diri nga pondo ang aton nga gobyerno. So magadepende ni sa mga LGUs ang speed kag ang efficiency asang paghatag sa ning nasambit nga mga ayuda para sa ilang pagbangon sang mga pumuluyo
Although what is sa kamahalon na subong sang mga materyales bilang gamiton o kung ginagamit sa pag-ubra o kung pagkaayo dara sang balay, ay ti pa naman na may guan sang 5,000. Pero ti mas mayo na lang ginasang sang wala sang mabaton ng ayuda ang aton nga mga koturan nga mga napektuhan na sining Typhoon Odette dari sa aton sa may Negros Occidental kag sa iban pang parte sa Visayas kag Mindanao. Ang ginalaw man lang nato na dirang way na blasang mga pinilian, way na sang iban pang mga reklamo nga kaangay ito nagligan sang tagtaganay sang social amelioration program. Kung malista man lang dira tanan sang aton nga DSWD ang ining kutob sa mga naguban sang balay kag regardless man kung totally o kung partially damaged ang imong nga balay, listahon lang tanan kag kung maigo man lang diring pondo ihatag na lang nga diretsyo dayon sa ila kaysa may sap-sap to bala. Madamdaman yung social amelioration na program, may mga reklamo, mga kauturan tang si tupad balay niya to may kasarang man pero kaya because nga malapit sa luwag, malapit sa punong barangay, malapit sa mga barangay officials, tinga nga nakabato now. Ining mga kaigo kag sila gani ang mga pigado nga mga pamilya, ti sila pa yang nabilin sa tabtaban. Sila pa yang mga wala nakabaton. Pero atong medyo may sarang-sarang nga ti dapat dito sila gani kwalipikado. Dito sila eligible nga magbaton sa ning cash assistance pero tinga ang sila ang nakabaton. Ti kabay pa sining tagtaganay sining tag 5,000 pesos nga ayuda. Halin sa kunin man nga source sa ginkuha sa Department of Budget and Management and mas matupa giman siya bala today. I-download sa mga LGUs kag sa masunod siguro nga mga sinemana ti mabaton na sa mga kotorantang nga mga nahalitan sa nasambit nga bagyo kag kita nagalaom nga way na sa mga magareklamo kay mayara sang pinilian kung sino to ang mga opisina nga dapat nga managtag sining ayuda. Nagligad to sa sining pag-igo gid sa COVID-19 na pandemic. Ang tagsa-tagsa sa aton nagahangla ilabi na sining pagpatuman sang lockdown. Amo man ning ginabatyag subong sa mga koturanta nga mga nagaigo na igo sa nga bagyo. Ilabi na dira sa may southern Negros. Di ko may guma lang ang pondo diri nga kung sino tong kutob sa mga barangay nga mga naapektuhan hatagan sa mando ang mga barangay officials, hatagan sila instruction kung pwede listahan na kutob dira sang mga na guban sang balay. Actually mayo man ni gani ng uniform mabala ang kantidad nga gahatag kaya nagligad to sa may nagligad nga bagyo gani, bagyo Yolanda. May emergency kuan man to cash assistance man to. Kung mo balay, partially damaged, mabaton ka sang 10,000. Kung ang imo balay, naglumpiga gid, wasak, totally damaged, mabaton sang 30,000 pesos. Tingiban to, reklamo ilabi na dira sa may Northern Negros, kagiban pa nga bahin sang Visayas, nga naigo sa ning Typhoon Yolanda. Ang reklamo gid nila is kung ikaw ang ila tupad balay to kasi Mario nila pareho man lang sila nga partially damaged ang balay pero ang ginbaton nga 30,000 iya 10,000 lang aw. Samtang atong totally damaged gidyang balay ang nabaton niya 10,000 lang. Pero ang yato yang kasi Mario nga way man niya gani na tuypyok lang ang sin, ang atop, 30,000 pesos ganyan nga nabaton. Naman ako na kaisa sa mga problema, gino, mga nagatuluhaw, gid bala. Ba't ka na pasalamatan lang ni naton because timayara sa ayuda,
para sa mga kotorantang mga naapektuhan sining Typhoon Odette. Nga sa nasiling tarami 83 pa sa mga missing, 397 ang mga nadulaan sang kabuhi, kag masobra 1,000 ang mga napilasan. Kung mapadasig-dasig man lang ang pag-atag sining tag 5,000 pesos nga ayuda para sa tag sa kapamilya regardless kung yung mga balay partially damaged or totally damaged, hindi lang be clear ginadari ko na nung mga guidelines isang Malacanang sa pagwa importante maiga download ang iyang pondo today. Disyembre 29, bata ko na pwede man lang dira mapadasig-dasig kagamatag dayon na mas mayoged. 38 minutos sa nakaligada sa taknang alas sa 8 sa aga, pagabalik ta among ginimayong balita para sa mga empleyado sa gobyerno. Meron na naman sang 10,000 pesos nga service recognition incentive base diri sa ginpirmahan ni President Rodrigo Duterte nga administrative order sa pagbalik sang bombohanay big time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Masayang sasalubungin ng aming pamilya ang bagong taon dahil sa 50,000 pesos na aking napanalunan sa ginanap na Grand Draw ng 1 to Panalo promo ng Bombo Radio at Star FM. Maraming salamat sa Panginoon at siyempre sa Bombo Radio, Star FM at sa lahat ng mga sponsors. Sana tuloy-tuloy pa ang mga promo na ganito dahil marami kayong natutulungan tulad ko. Ako po si Leo Ebernal ng Bolosan District, Dagupan City. Basta Radio, Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bagong nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ning aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios,
may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kung ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natagpuan
bikansang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sang Bombohanay Big Time. Maayo ning mga balita para sa mga empleyado sang gobyerno kaya ginapirmahan na ni President Rodrigo Duterte ang order nga nag-grant sang Service Recognition Incentive nga nagadangat sa 10,000 pesos para na sa pagtakopa sang tuig 2021.
sa idalaw masang administrative order na number 25 nga ginapirmahan ni President Rodrigo Duterte sa Disyembre 24 kaga ginapagwa sa makatapos ang media sa Lunes. Among those who may receive the benefit ang mga civilian personnel nga nag-occupy sa regular, contractual o casual positions sa mga ahensya sa gobyerno. Siyempre, Adri Banwa ang mga makabaton, ginalakipan sa ngayara sa state, universities and colleges. Government-owned and controlled corporation, ang miyembro sa military, mga police personnel, kag siyempre ang empleyado sa Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, sa Bureau of Correction, sa Philippine Coast Guard, sa National Mapping and Resource Information Authority, sila man ang entitled nga magabaton sining nga nasambit ang incentive. So, dapat ngayon na sila sa may serbisyo sa gobyerno as of November 30 according to the qualifications stated. They must also not received or have not received any additional year-end benefit this year beyond those authorized sa idalom sa Republic Act number 6686. Si Sir Lastiere, no? Mumbo Harald. Sige, may kaya yara sa piyakali niya ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees, Sir Arinelo Lastiere. Live ka sir, sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo rin na mayong aga advance Happy New Year. Kaya aga Bombo rin, no? O kaupod sa nga mausod kitag para matigisan Bombo Radio. Tagsang bugos kasi para budlay sa Kapitol ng Provincial sa Negros Occidental. Aha, any reaction na diri sir kay nagapagwa si President Rodrigo Duterte sang order nga nagahatag sa inyo sang service recognition incentive of up to 10,000 pesos. Yes, Bombo Arlen. Sa nasayuran sa tanan, ang ining service recognition incentive nadala na ining sa aton din request sa provincial government sa pang nauna nga mga pahin sa December Bombo Arlen. So, ginayo na nato, no, naginyo na kita sa provincial government in anticipation ng isuwan ng national government Bombo Arlen ang guideline for service recognition incentive. So, binulat na lang nato na Bombo Arlen ang guidelines at para ma-implement sa probinsya. Dadala siya Bombo Arlen sa ginaprubahan ay sa aton nga nagdoon ang may sa probinsya, Governor Lacson, kag sa aton mga nagdoon mga membro sa Sangguniang Panguligan, headed by Vice Governor Ferrero. Okay, so nasulod na siya sir sa 65,000 pesos. Yes, Bombo Arlen. Okay. So, di pa man na ini. Pero why pa na yan, sir, na suguran na release? Or na ba? Tonyo na sir, ang 65? Wala pa na Bombo Arlen. Kaya gaulat pa kita sa guidelines. So, nagpasalamat kita na kahapon may ara na sa guidelines. Kinatanaw na lang natin dira sa probinsya ang pag-implementar in compliance with the provisions of the new guidelines for 10,000 SRI at the board. Okay. Pero hindi na niya sir mag-saka because why pa niyang order sang presidente na include na mo ang 10,000 pesos. Yes, Kubuarli, namon na kita na. Kaya expect kami kita. Kaya last year ang SRI Kubuarli is daw 10,000 ang old guidelines. So nag-expect kita ganito. Pasalamat na tanga nag 10,000. Ito wala ang aton nga pinagbububo sa expectation natin. So dako gina pasalamat ng bugos sa pagpabuday Bubuarlin. Nakapian-pian man kasi nagkalaigo man ang aton nga mga utod pagpabudlay sa bagyo. Correct. O ang iba sa ilang nga sufrer po na Bubuarlin sa epekto sa pandemya kasi nagmanasakit ang iban o sa exposure. So, dako man pag Bubuarlin, magkatibawat, magkitatanan. Aha. Sir, inang 65,000 pesos, hindi na yung pagtingbo, no? Release sa inyo?
Hello, sir. Okay. Sir. Aha. Sige, nautod ang ato ng signal. With Sir Rinelo Lastiere, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees sa Negros Occidental. Kay ginapirmahan na ini sang presidente and natala na sini ang batuno na sang mga empleyado ilabi na sa national government agencies. Additionally, the worker must have rendered at least a total or an aggregate of 4 months of satisfactory work as of November 30. Those who were not able to reach the 4-month period shall be entitled to a prorated share of the incentive. Nga temo ning igapatpat nato na dugay-dugay. Sir Lastiere, otod kita, sir. Aha. Hello, sir. Okay. So, ang prorated share sa incentive, 40% for those na nakatrabaho sang 3 months but not less than 4 months of service. 30% o kontra 1,000 pesos for those na nakatrabaho sang 2 months pero hindi man nubo bala sa 3 months of service. 2,000 pesos for those with 1 month but less than 2 months of service, kag 1,000 pesos for those with less than 1 month of service. Sir, nautod kita, sir. Yes, good morning. Hindi na, sir, pag tingbo, no, ang 65,000 karili sa inyo. Yes, good morning. Hindi na siya tingbo. Actually, ang nauna release ang PEI na 5,000. And then ang IBES, ito benefits for supplementary services na 25. So, ang ato ni SRI, nagahulat pagkita sa guidelines. Kaya hindi man actually bumuelin ang may ara sa guidelines kung depending sa pag-functionate sa number of service nimo sa probinsya. And it doesn't mean that or everybody is entitled to 10,000. And may mga iba nila lang nagsunod or ang number of months nila or number of years nakadepend kayo sa gobyerno, no? Ito compliance magkitagyapon niya sa guidelines ng DBM. Okay. So, at least mapaniguro, mabaton. Pero hindi na makahingagaw, sir, no? Asa sa may 31. Matel ko bumuerlin, hindi na makahingagaw kasi subong palang adlaw mag-umpisa sa buwat ng kapilis. Actually, nabo di bumuerlin i-consider kaya ginatax pa rin may mga tax ang government employees are not exempt. Pariya sa akong bumuerlin ang mabaton ko na lang sa last time na 25 is 18,000. Sa 5,000, na 3,000 na lang. So, mga taxes bumuerlin. Pila ganin, sir, ka percent? Do 32, kamo, sir, no? Pila ganin ka percent inyong tax? Bako, bumuerlin, depende na kung ano may dalit bumuerlin, kapong nilagyan mo ng pagpasalamat sa empleyado sa probinsya ni bumuerlin. Sa tiyak sa pinutunod sa pangabuhi, sa tiyak sa pandemya, sa tiyak sa natong ginagyan na bagyo, at least may gina-enjoy kita at dapat natong ibalik sa servisyo sa pumunuyo sa Negros Occidental bumuerlin. Okay, sige. Anong mensahe ni mo, sir, sa mga miyembro ninyo sa Maya Progressive Alliance of Capital Employees because tinibaluan nga daan nga man ni kadako ang inyo sining batunon bisan pa mga buhin-buhin na dira but gina-expect na gidri a better service ang mga empleyado. Yes, bumuerlin, no? Sa aton mga upot at budlay sa Provincial Capital, ang atong baton nga grasya nagkakadapat balik natin sa aton mandikasyon sa serbisyo sa bugos na tumunuyo sa probinsya sa Negros Occidental. Bumuerlin, sa matutuod lang, kadamo naman yan sa sakripisyo na atong empleyado. Ang iba wala sa limod sa inabaluan sa tanan, ang iba nagkalamatay, apektado ilang pamilya, nagminasakit. So, hindi lang niya sa sakripisyo, bumuerlin, no? Government employees cannot complain na sobrahan sila during the pandemya. So, tayo ganyan private ka na, at hindi ko yan. Kasi kung ara kaya frontliners and you are of service to the public,
obligado kay Bongbong Erlin. Oo. So it's but rewarding man and nagpasalamat na ang ating empleyado sa Luzon, Bongbong Erlin. Kagasubong sir, ano to gani sir, doon nagpang-pack pa man ka mo, no? Sa mga relief goods. Yes, Bongbong Erlin, no? Maski isang pagbagyo, Bongbong Erlin, pagkatapos pa lang sa bagyo, gawas mo sana yung mga drama. Oo. Nabigit ang damit pa lang sa Kapitolyo, dasig na natin yung nawanan, para atong mga utod sa nasong nga bahay, swerte man ang pagantos. Ang atong mga empleyado, pagayon nga Bongbong Erlin, sa pag-ulikit, sa pag-servisyo, sa tanan-tanan, utod sa atong ikasarang Bongbong Erlin. Kagsige pa ni subong sir, inyo nga pag-repack. Yes, Bongbong Erlin, no? Sa nagligad, grabe kayo, no? Mga tubig, nila dito, ang mga pa. Ito po, para bululigay, Bongbong Erlin, bululigay ang pangbay sa natin, administrador, kay ni Reprando Diaz, kay sa natin na lang gobernador, at kay Vice Governor Secretary, bululigay sa man, para matabango naman ang Negros, na makadayo natin ang atong pagsangapin sa Noman. Okay. Sige, sir. Thank you, Bongbong. See you next year. Kay Yes, 29 Bongbong. na. Subong advance Happy New Happy New Year. Year. Thank you, kid sir. Mayong aga. Yes, thank you. Ayaga. Okay, madamang salamat kaya Sir Rinelo Lastiere, ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees. So, nadala na nadigali sa ilang ginpahayag tubla ni Governor Bong Lacson nga makabaton ng mga empleyado sa Kapitolyo Provincial sang 65,000 pesos each. So, bong ang tuiga 2021. Kaya tina-advance na nasulod na naman na diri mo sa sining mga criteria ako na paano nga makahatag sa service recognition incentive ang mga empleyado. So, ginalauman na base sa first week sang January, mabaton sa mga empleyado ang ila sini ang Christmas bonus ang 65,000 pesos. Pero till less na nadira ang taxes because obligasyon na yan naton mo. Responsibilidad atang magbayad sang buwis. Amo na nga nagalangot ang bota, no? Kung walitaan na tabalang ginakurakot naman sa mga opisyalis ng gobyerno ang aton na pondo. Because tinako ginadiri ang contribution sa taxes na ginabayaran sa mga empleyado. Sa duha na ni katuig nga gina-authorize ni President Rodrigo Duterte ang pag-grant sang cash reward sa mga empleyado sa gobyerno in recognition sa ilang hard work, commitment kag dedication to public service. That is why it is imperative to provide reasonable incentives and assistance to our public servants who are impacted not only by the pandemic but also by various natural calamities. Sa maning kaundan, asang direktiba ni President Rodrigo Duterte. Ginapanugutan man sa ni ang Senado, House of Representatives, Judiciary, ang Office of the Ombudsman, kag constitutional offices vested with fiscal autonomy nga mag-grant sang benepisyo sa mga empleyado kag ila nga kwaon sa available nga pondo. Should there be insufficient funding source, a lower but uniform amount may be paid. But sa lingon, kung nakulang ang pondo, kag maigo lang siya sa 5,000 abi or 7,000 or bisan 3,000 na lang gid. Ang importante nga ina siya ang talalapod. Palareho ang amount nga batono na sang mga empleyado. So, have a prosperous New Year para sa ato na sa niya tanan-tanan na kag may assessment man para sa pagkatalikdan naton nga tuiga 2021 ang Police Regional Office 6 kag may pila ka mga expectations ang ginalauman naton para sa tuiga 2022. Siyempre, ginalauman naton na mas mahamongaya
kag madula na ni ang coronavirus. Subong ginpahayag sa Department of Health nga epektibo iner 1 tig 2022 mag-stop na sila sa pag-publish sang numero sa mga bag-o nga mga kaso sang COVID-19, which is better man kay para makafocus naman kita sa iban nga mga problema sa ato ng sosyedad. Sila man lang yawan natak-an sa ning COVID man. Kung pwede palang ganing adulahon na mga COVID testing ginapabura na gid sa mga kauturan nata. Importante nga kung maglayning mo sa nga pamatyag nga pa-hospital lang. Hindi nga siling daradalahon mo lang bala kag manumdom ka lang trangkaso lang imo sa nga ginabatyag. Especially kung ikaw ang unvaccinated, kaya ka na muna sa mga nabutang sa peligro because lang sa nagasaliga sila. From Police Regional Office 6 sa Bambualian, Zil Minardo sa report. Come in. Bambualian? Bambo Erlin? Aha, sige. Bambo Erlin? Continue. Yes, sa Bambo Erlin, sa manog tapos ng tuig, no? Sa 2021, ha? Pila na lang ka adlaw Bambo Erlin, matakop na ni magasaylo naman. O kung nagasaulog naman kita sa bagong tuig, no? Which is sa 2022 na Bambo Erlin. So, ginkuhaan sa manipahayag, no? Ang tagapamaba sang PRO6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Asoles. So, kamusta sini ang assessments nila sa 2021 nga tuig Bambo Erlin. So, sa tagapamaba sang PRO6, ang crime incident sa bugos nga Western Visayas nagnubo sa 19%. No, sa tuig nga 2021 kung ikumparar sa year 2020 Bambo Erlin. So mas peaceful ang Western Visayas tanawan ang data from January, November 2021 kag compare sa period man sa kasubong nga bulan kag sa tuig 2020. So 19%, more or less 19% gid ang ginanubo sini sa crime incidents sa bugos nga Western Visayas sa Bambo Erlin, kung sa diin nagapakita nga maayo kag epektibo ang ginahimo sa nga katako sa Philippine National Police pag-abot sa crime prevention. So ang nagkalatabo sini sa year 2021 na Bambo Erlin isa naka-lesson sa aton sa pag-abot sa year 2022, no? Haga mangin basihan ini sa Philippine National Police sa mga adjustment, deployment of police operations kag other efforts of PNP sa kampanya kontra criminality, insurgency, illegal drugs, wanted persons, kung sa diin basihan sa mga strategy nila kag mga adjustments para mapamayo pagit ang ilang pagserbisyo sa pumuluyo kag sa publiko sa mga abot nga 2022, no, para man sa pahayag kung sa mensahe sini sa tagapamaba sa mga pumuluyo diri sa Western Visayas sa Bambo Erlin para sa isa ka ordinaryo nga pumuluyo dako gid ang maibulig sa PNP sini sa diin sa paagi sa pagkabigilante o kon observant sa palibot nga kung may naobserbahan nga mayara suspicious o kung kamalamadahan nga nagakatabo gilayon ginila ini nga i-report sa Philippine National Police Bambo Erlin. Aha, kay because sa mga curfew nga ginpatuman, amo man isa sa mga factors nga naganubo ang krimen kag nagbanta sa pagid ang supply nga dan sa illegal nga droga way gid nagahubas sa Bambualian. Amugid da Bambo Erlin, so katingalahan man kung diin sige ga hinalin kay ti ang suno man ni sa ilang mga pahayag no sa kada interview naton. So mga foreign countries man ini ang nagapasulod diri sang illegal nga droga Bambo Erlin kang nagmayo-mayo gani kay ti sang sinisang may COVID-19 pala Bambo Erlin, so limitado katama ang gibo sa mga pumuluyo, which is amo maniguro ang isa ka factor nga nagnubo ini ang crime incident sa bugos nga Western Visayas man Bambo Erlin. Abay pag ma-maintain nato na sa 2022 kag ang sabi na dira sa mga factors syempre kuhay ka bala trabaho Bambualian, mga utod nga mga unemployed, why kaya sang ginaamligan mo kung may trabaho kaya hadlo kaya mag-obra sang katuntuhan nga mapriso ka binadra unless sa ingalan sang self-defense or accidentally bala na pilitan ang aton sa mga kauturan nga makahimo sang krimen.
Yes, abagad insakto gid na Bombo Erlin, no? Kahit di ko may pangalan kaya kung na image kaya ginahalungan so makabudlayan gid o kung mahadlok gid ikaw nga mag-ubra sang mga criminality Bombo Erlin. Pero tinguhaan gid manaton nga kita nga pumuluyo man Bombo Erlin nga biska na maghalog-halog na ang year 2022 na magapabilin sa gihapon nga peaceful ang bugos nga Western Visayas. Sa Bombo Erlin, pamatian naton ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ang assessment nato no diri sa Western Visayas ang tuig 2021 which is peaceful ang bilog ng Western Visayas ay kung nagtaon naton sa data nato na January to November of 2021 kung ikumpara nato nini sa the same period of 2020 ang aton total crime incidents nagnubuin siya ng more or less 19%. So ini naman nga mas epektibo and maayo ang aton nga mga ginahimo pag-abot sa crime prevention effort naton. Sir, sir, no, sa nagkanatabo subong sa year 2021, sir. So ano ang expectation naman sa Philippine National Police sa mag-aabot nga tuig sa year 2022, sir? Sa mga nagkanatabo sa tuig 2021, ini magiging lesson ini sa aton no pag-abot sa 2022 and magiging basihan natin ini sa mga adjustment natin sa aton ng mga deployment sa aton ng mga police operations and other efforts ng PNP no sa aton kampanya kontra criminality, insurgency, illegal drugs, wanted persons. All of this ano na siya natin magiging basihan natin para maka-adjust kita sa aton strategy kag mga paayo tagid natin ang aton serbisyo sa aton mga kauturan. Yes. So lastly, sir, ang mensahe no sir na sa mga katapo sa PNP kagkasubong man sa pagkooperan sang pumuluyo, sir. Sa sining mga effort naton, hindi lamang trabaho ini sa pulis, nako idi ang role sa aton mga kauturan. So gina-encourage din natin silang buligan ng aton mga kapulisan no sa bilog ng Western Visayas kaya sila mismo bilang isa ka ordinaryong pumuluyo may ara sila mahimo no para sa aton peace and order. Mahambal ba silang sir, ordinaryong tao na kung wala akong mahimo pero may ara sila mahimo no kung sabihin kung may mga naobserbahan silang kamalamalahan sa respective area, pwede nila inigilayon i-report sa atin mga kapulisan para matagaan sa action. Okay, Mamulian. Yes, Bombo Erlin. So, nabatian natin ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa Bombo Erlin. So, amo naman na ang aton nga ginapangabay din na sa paglalabot sinisa nga year 2022 malinong sa gihapon na Bombo Erlin sini ang aton nga pagsaulog. Ang mga kapulisan, wala man sila muzzle taping sa armas nila. And then, depende kung lapit man ang gani mo yung police station sa mga balay, hindi pwede man sila makadalikyat mo sa pamilya nila, Bombo Lian. Yes, correct ka Bombo Erlin, no? Kaya biskan off duty pa ni sila gani Bombo Erlin, no? Tawgan o kung natawgan mo ni sila. So, ilagi ni responsibilidad sa gihapon nga mag-checkyer sa nga seguridad sa nga publiko kag sa mga pumuluyo man Bombo Erlin. Okay, thank you, Gid. Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalaga sa bumbuhan na big time, ini si Bombo Lianizil Milardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Ada mga salamat kay Bombo Lianizil Minardo. So, at least bisan na paano naganubo ang numero sang krimen na diri sa aton sa may Western Visayas, kagag kabay pang magatayo yun no? Ining magpadayon na sa tuiga 2000 Vianaros kasakuan nato niya mga bagay ang ano sa aton bala makapaumwad sa aton sang sa mga pag engage dira sa mga illegal nga mga bagay. Kanamo na sang mga nagkaratumbang wagyapon na sang kasulbaran ang ilan sa niya kamatayon kagkalabanan na gid ba sa imbolbado sa illegal nga droga. Thank you na lang gid kabuhi mo.
Tatlo kato adlaw nagad lamang ang nabilin kagiga-welcome na naton ang tuig 2022. Diri sa aton nga New Year around the world, magabisitahan ta naman ang Germany. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Frohes Neues Jahr! Frohes Neues Jahr! Amo ini magtinamyawanay ang mga German sang Happy New Year. Paano naman magselebrar sang New Year ang mga taga-Germany sa Central Europe? Ang Federal Republic of Germany nga ang capital amo ang siyudad sang Berlin kag ginapamunuan karon sa ina presidente nga si Frank-Walter Steinmeier, isa ka makabig mabakod kag manggaranon nga pungsod. Germany has the largest economy in the whole Europe. Mayara ini sang populasyon nga nagadangat sa masobra 83 milyones. Bangod mayorya sa mga pumunuyo diri ang mga Kristiyano kag minority na lamang karon ang pagtuluhang Islam. Masadya kag badinuagwan ang pagsaulog sa mga German sang Paskwa kag bagong tuig. Kaangay manaton nga mga Pilipino apay sara sang pandemya dayon man sa ila ang Christmas kag New Year. Ang New Year celebration sa Germany ilabi na gid sa New Year's Eve. Nagatambong sila sa party sa samtang nagalinupok sa palibot ukon matahom ang fireworks sa kawaan pagkatapos ang ila pag-countdown. Parties and fireworks are the norm, although many people choose to spend the Sylvester quietly at home watching a dinner for one on TV. Saliwat, Frohes Neues Jahr! Happy New Year! Nagikan sa Germany! Okay, direkta sa Germany si Bombo correspondent Christina Waycamp. Yara sa piyak nga linya. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga advance Happy New Year. Good morning man, Bombo Erlin. Advance Happy New Year sa inyo. Frohes Neues Jahr. Ano oras dala subong Ma'am Christina? 2:34 sa kaagahon. Ahay. Thank you good ma'am ha sa pagbugtaw aga pa para nga makaupod diri sa amon subong. Anong temperature da subong ma'am? Between 10 to 5 degrees. Pero kung kaagahon, kung isa nag-zero siya kay winter na sa amon, nag-snow siya pero laban ulan subong sa amon di. May mga gabaha man dira kung damol gid ang ulan. Kung damol ang ulan, wala Bombo Erlin. Wala siya gabaha. Wala gid siya gabaha. Halin sang pagtender mo dira ma'am, nakaagi man nga ginbaha ang Germany. Kadto nagligad to nga mga inadla ang binulan. Grabe baha dira mo. Oo, sa isa ka parts ng Germany pero sa diri nga ginaistaran ko, layo kami sa Rhine River. Medyo nataasan kami Bombo Erlin. Ano kagani ya ma'am nga city? Wiesbaden. Ano? Wiesbaden City. Okay. Medyo layo niya sa Berlin, ma'am. Layo, almost 800 kilometer na siya, Bombo Erlin. Okay. So, layo man ka mo diri sa river. Kaya kung mag-awas mo lang ning river, amo man lang napagbaha, ma'am, no? Sa tong mga flooded nagligad. Oo, pag mag-awas na siya, may baha na siya dayon sa mga nearby cities niya. Pero dasig man lang naman mag-subside. Dasig man, Bombo Erlin, depende sa kung mag-high tide, low tide ang Rhine River. Kung tigagwa na siya dito sa guwaan na sa baybayon dayon mo.
Okay. So, 3 days na lang, ma'am, ang nabilin. Nung sa wala kita na nag-countdown para sa 2021. 2022 naman na dugay-dugay. Anong mga tradisyon ninyo dira, ma'am, kung from Christmas, abi, to New Year? Christmas, New Year, nag-telepon ang mga families. At isubong mag-New Year, ang tradisyon sa mga Germans, may mga foods na sila gina-prepare. Pareho nga cured pork chop, tapos paris na siya sang fermented nga white cabbage. Tapos may araman pagkaon nga fried sausage, tapos parisyan sa nga red cabbage kag patatas. May araman nga gansa ang ginabutang sa oven. Tapos may araman fondue ng French food na siya. Ama na mostly nga gina-prepare sa mga Germans, di Bobo Erlin. Sa pamilya ninyo, sa inyo abi household, ano mga ginaluto ninyo? Gina-insert mo man diri ang doon andan abi naton diri sa Pilipinas? Ay, wala. Di Bobo Erlin. Kay hindi sila kauyon. Ay, hindi sila kauyon. Hindi sila kauyon. At yung na nga, kauyon naman ko sa mga German foods, kinamit ang mga pagkaon nila Bobo Erlin. Katambot. Pero ano na ma'am, inang like mga family members sabi, kaya ng imong husband na taga Diraged. Pero abi diri sa aton nga pamilya mo, ali do sa biyag nga balay, nga kadto sa inyo, may amo man na dira. Mostly hindi lain ang batasan sa German, Bobo Erlin, medyo kung pamilya. Pagkatapos na abi, pagka next day na, amo na mag-visit sila sa mga friends nila. Pero kung gathering, di nga special occasion, pamilya din. Like kung Christmas Eve, so kamo-kamo lang gidya. And New Year's Eve, so kamo naman. After sinati mo na ng pagbisita nimo. Ano nga ito, ma'am, liwat? Wiesbaden, ma'am, no? City ninyo? Wiesbaden. Wiesbaden. Okay. Medyo damo-damo managali ang inyong population dira. May like diri abisaton sa may NGC, do may fireworks display. May mga amo man dira, ma'am, sa Germany. Since last year, kag subong Bobo Erlin, hindi kami allowed na magbakas ng panlupok. Para bala ma-prevent ang pagtipon-tipon sang tao. Hindi gusto ang government subong namon. Uwaay kami sa may mabakal nga fireworks subong. Okay. White. Pero sang una, ma'am, pwede nga per family or kada household, pwede yung example, labi gusto nyo yan, makabakal ka mo? Oo. Mabakal mo siya tanan nga fireworks, tanan nga klase, tapos ang mga fireworks gina siya Bobo Erlin para wala sang disgrasya nga matabo. Kag kung may panupok man dili sa amon, abi maka fireworks kami, wala kami mga wala fatalities nga matabo, wala sa nagakaudan nga kamot o aigid kay grabe igid gina mo antes mabaligya ang mga fireworks sa mga baligyaan. Fireworks niya, ma'am, no? Pero how about ining palupok? Firecrackers siya, may ara amanda. Oo, damo dili Bobo Erlin, pero amo lang nasubong, hindi kami pwede makapalupok, pero naghambal ang government kung may ara ang tao nga may nabilin sila last year, pwede magamit, pero waay sang may mabakal nga fireworks subong sa amin. Less kwaningali ng air pollution. Oo. Dasunti prevent para wala gatherings kay corona para prevention. Wala sang occasion nga matabo nga pag tipon-tipon sa tao. How about mga turutot, abiya, ma'am, gina-discourage man dira? Kaya diri sa Pilipinas, sina-discourage sa buong sang DOH, paggamit tanay kuno sang turutot. Although tayong turutot, ikaw man lang na yung magamit, hindi man pwede ang turutot sang iba ni inang huypon mo man? Pwede man, Bobo Erlin, pwede man siya, basta distansya lang.
Pero amula palupok ko ay gitsubong sa amon. Palupok, day siguro patik na lang ko kaldero para gahod sa guwa. And iba na pa yun, no? Nga baka create lang sa nga gahod. So meaning, ma'am, ito pa rin sa ato, no? Andari sa Pilipinas, nga nagapati man na sila, or the tradition man, nga dapat may gahod, gidya ko na magsugata sa nga bago nga tuig. Oo. Para magwa ang mga lain, bala nga mga espiritu, amo na bala amo man ilang ginapatihan Bumbo Erlin para pagsugat asang New Year maayo. Dason nagabutang man sila sinsilyo sa ila bulsa. Oo. Para do may nuswagon na di ko, no? Oo, na. Aha, hindi ka sadya man lang. No? May mga nagatinumbo-tumbo man dira, ma'am, para magtaas. Oo, ako amo na. Tumbo ko, Bumbo Erlin, kibal, ako ang pinakagamay sa amon nga sa pamilya ko diri. Ako ang pinakagamay. Sila tanan niya taas, ako gatumbo, basi pa lang. Iba na sila nagkakabit ako nun sa may balayan para magtaas. Mga polka dots, sabi ma'am, nga mga bayo, uso manda? Wala na sila gapati. Wala sila Bumbo Erlin. Wala sila. Ang na sinsilyo sa bulsa. Pero ako as Pilipina, gawer ko green, kung hindi green, red. Na color. Para good luck, para maayo ang next year. Gining inyong salo-salo, 24 sang gabi man, ma'am, kag 31 sang gabi, or 25 kag 1 kamoya? At 24 kag 31. Okay. Ang magsalo-salo kami. So, after sinati, pwede na makabisita. Kung may mga kakilala man na kamoya dira. Pila ka na gani katuig, ma'am, sa Germany? 24 years. 24 years ka na. Tindag ko na galing mo mga kabataan, Oo, mga soltero na, Bumbo Erlin. Pila sila kabilog? Duha ka boys, manog 23 kag manog 18 next year. Wala ka gali babae, ma'am, no? Wala. Yan pila ka tuig na nga way ka man nakabakasyon, Dre? Dugay na Bumbo Erlin. Dugay 14 years na. 14 years. Sige, basi makapanamyawa ka, mama, sa German, abi? Magkapanamyaw ka, advance Happy New Year. Kag may tamyawon ka diri sa may Bacolod. Okay, salamat gid. Noyes ya. Sa akon nga brother sa NEDF village sa Handumanan, si Christopher Laurico, ang iyang wife nga si Michelle, ang duha ko kahinablos nga si Kinsher kag si Kira. Kag sa family ko tanan ka mga friends sa Bacolod. Noyes ya, advance Happy New Year. Salamat gid Bumbo Erlin. Okay, thank you gid, ma'am, sa pagabog tawaga pa para sa pagupoda diri sa amon. Ma'am Christina Waycamp, advance Happy New Year. Thank you, ma'am. Salamat gid kag advance Happy New Year man sa inyo tanan dira Bumbo Erlin. Halong kamo tanan. God bless us all. Sige. Good morning. Thank you gid, ma'am. Maraming salamat kaya mo korespondente Christina Waycamp direkta sa Maya Wiesbaden, Germany. Dari sa aton ng New Year around the world. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, sige, kaya ginato sa man kalibo ang mga Pilipino dito sa buong sa Maya, Germany, ginalakipan sang people from various walks of life, including mga migrant workers sa Maya medical sector, marina-based industries, as well as a number of women married to German men nga tidito na sa buong nagtrabaho. So, sa pinakaulidri, ang figure nga ginapagwa sa aton mga ahensya sa gobyerno
medyo mabulabodlay ang magkuha sang estimate sang number sa mga Pilipino nga dito sa Maya, Germany. Batang German Embassy to the Philippines sa nagpahayag na meron sang magnubo sa 35,000 ka mga Philippine citizens nga nagatrabaho sa Maya, Germany. Halin na sang tinanikdan pa nga mga tinuig kagati subong mas nadugangan na paini. So, thank you gada sa liwata kaya Mama Christina Weykamp. Direkta dito sa Maya, Wiesbaden na Germany. Iba na pa nga mga pungso dato nga pagbisitahan na diri sa New Year around the world. Sa iba na pa nga mga public affairs sa program sang Bombo Radio Bacolod. 47 minutos na ang nakaligad sa taknang kalasan Nueva Ecija. Kulabos na ang aton nga tiyampo dari sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Daligid lamang sa matutod nga numero 1. Huwag na nagatabwas sa muman sa gihapon nga oras. Tatlo na gid lamang nga kadlaw banwa ang nabili na tuig 2022 na. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio